Si Rey ay labintatlong taong gulang nang maging siya ang pinakamakapangyarihang sorcerer sa buong mundo. Bata pa lamang siya nang mamatay ang kanyang mga magulang sa East War. Isang araw, natagpuan ni Lydia si Rey sa walang malay na estado matapos ang pagkawasap ng kanyang nayon. Siya ay kilala bilang isa sa mga pinakamakapangyarihang sorcerer sa buong mundo at nagdesisyon siyang dalhin ang batang si Rey sa kanilang kampo. Ipinaliwanag ni Lydia ang sitwasyon sa grupo, subalit tinanggihan ng kaharian na tanggapin si Ray dahil sa sumpang samalot sa kanyang nayon. Ngunit, determinado si Lydia na hindi iwan si Ray, lalo na nang magkamalay ito. Si Carol, isa sa mga kasapi ng grupo, ay agad na nakaramdam ng malalim na koneksyon kay Ray at nanatili sa kanyang tabi habang siya ay natutulog. Nang magising si Ray, pinili niyang manahimik kahit na maingat na tinatanong siya ni Carol. Lumapit si Lydia at magalang na tinanong ang kanyang pangalan. Matapos niyang obserbahan ang mga tao at paligid, sa wakas ay nagsalita na si Ray at ipinakilala ang kanyang sarili. Naantig si Carol sa pangalan ni Ray at niyakap siya ng mahigpit, ipinapakita ang kanyang pagmamahal. Habang pinahahalagahan ni Ray ang init ng pagtanggap ni Carol, naramdaman niyang medyo bata ang pagtrato nito sa kanya. Gayunpaman, ang kanyang presensya ay nagdudulot ng ilang problema sa military camp. Iminungkahi ni Abi na ipadala si Ray sa isang orphanage kung saan magkakaroon siya ng pagkakataong makahanap ng bagong pamilya. Subalit nalilito si Lydia sa desisyong ito. Nababahala siya sa mga posibleng panganib na maaring kaharapan ni Ray sa kampo, ngunit nag-aalangan din siyang ipadala ito. Nagpuyat si Lydia buong gabi, malalim na pinag-iisipan ang mga benepisyo at disbentahe ng pagpapanatili kay Ray sa kampo o pagpapadala sa kanya sa academy. Kinabukasan, na na ipadala si Ray para ampunin, ngunit mariing tumutol si Carol. Nakaramdam siya ng napakalalim na koneksyon kay Ray at hindi niya matanggap na mapunta ito sa ibang lugar. Bagaman malinaw ang damdamin ni Carol, tila si Lydia ang may huling desisyon. Bago makapagdesisyon si Lydia, napansin niyang nakikinig si Ray sa usapan nila. Lumapit siya rito at tinanong ang nais ni Ray, mahinahon itong hinawakan ang braso ni Lydia at nakiusap na manatili sa kanyang tabi. Matapos ang taus pusong hiling ni Ray, inialok ni Lydia na maging kanyang mentor at sinabi niyang ituturing na pamilya ni Ray ang lahat sa kampo. Masigasig si Ray na matuto at nais niyang ipagmalaki siya ni Lydia, kahit na minsan ay medyo nakakapagod ang pagiging maalaga ni Carol para sa kanya. Makalipas ang anim na taon, si Ray at ang kanyang grupo ay nasangkot sa Far East War, sa gitna ng mga alitan ng Republic of Muru. Sa kabila ng mga matitinding labanan, sapat ang kapangyarihan ni Ray upang sirain ang buong plato ng kalaban ng walang kahirap-hirap. Matapos ang isang mabangis na labanan, umatras ang grupo sa isang kampo malapit sa conflict zone. Ipinahayag ni Lydia ang kanyang pag-aalala na ang ganitong mga kondisyon ay maaaring magdulot ng overheating sa mga sorcerers, na nagiging sanhi ng pagkawalan ng kontrol sa kanilang kapangyarihan. Ang sobrang pagod ay maaaring humantong sa mental collapse, isang suliraning madalas na nararanasan ng mga bagong henerasyon ng sorcerers. Pagbalik nila sa kampo, hinarap ng grupo ang isang malaking problema. Kinakailangan nilang bumalik sa battlefield upang tulungan ang kanilang mga kasama, ngunit nawala na ang dalawa sa kanilang pinakamakapangyarihang kakampi sa Aval Empire. Ang patuloy na pakikipaglaban ay may malaking panganib para sa grupo, subalit wala silang ibang pagpipilian. Nagaalala ang grupo para kay Ray dahil naniniwala silang masyado pa siyang bata para sumama sa kanila. Gayunpaman, nagpumilit si Ray na sumama, binibigyang diin na ang grupo ang kanyang pamilya. Si Harvard, na tinitingnan ni Ray bilang isang nakatatandang kapatid, ay nangako na babantayan siya. Bumalik silang lahat sa laban, ngunit lumala ang sitwasyon sa battlefield. Namatay si Harvard at nasugatan si Lydia, labis na nasaktan ang puso ni Ray ang kanyang matinding lungkot at galit ay nagpalakas sa kanyang kapangyarihan, na sumabog sa isang malaking pagsabog. Ang pagsabog ay nagpatamba sa lahat ng kanilang mga kalaban, tinapos ang labanan at nawalan ng malay si Ray. Simula noon, nakagapos si Lydia sa wheelchair dahil sa kanyang mga natamong sugat. Nang si Ray ay labin lima na taong gulang, natagpuan niya ang kanyang sarili sa pasukan ng Academy of Sorcery. Habang naglalakad siya papasok, isang estudyante ang aksidenteng bumangga sa kanya. Nasalo ni Ray ang dalaga bago ito bumagsak, namula ang mukha ng dalaga habang nagtawanan ang kanyang mga kaibigan. Humingi ng paumanhin si Ray, ngunit sinabi ng dalaga na hindi dapat siya ang nasa daan. Nang banggitin ni Ray na bago lang siya, nagulat ang mga babae. May chismis na ang nag-iisang bagong estudyante ay mula sa isang ordinaryong pamilya, hindi mula sa isang noble o sorcerer na pamilya, at iyon ay si Ray mabilis na kumalat ang balita, at marami ang nagsimulang maliitin siya. Lumapit ang isang estudyanteng nagngangalang Albert kay Ray, mayabang na sinabing hindi para sa mga ordinaryong tao tulad ni Ray ang academy. Nanatiling kalmado si Ray, ngunit lalong nagalit si Albert. Nang sumugod si Albert para umatake, isang babaeng may pulang buhok ang pumagitna. na. Siya ay mula sa isa sa mga pinakamataas na pamilya. Tiningnan ni Albert si Ray ng masama bago umalis, na nangangako'ng hinding-hindi niya tatanggapin ito. Ang babaeng may pulang buhok, si Amelia Rose, ay nagpakilala kay Ray. Pinuri niya ang tapang ni Ray at binati siya sa pagiging unang ordinaryong estudyante sa academy. Ikinatuwa ni Ray ang kanyang suporta at ipinangako ni Amelia na tutulungan siya kung kailangan. Hindi nagtagal, nagsimula na ang seremonya ng pagpasok sa Arnold Academy of Sorcery ang principal na si Abby Garnett ay bumati sa mga estudyante sa kanyang talumpati. Ipinaalala niya na kahit na may potensyal silang lahat, dapat silang patuloy na magsikap upang maging pinakamahusay na mga sorcerer. Ang sorpresa ng araw ay nang si Amelia, nakilala at nire-respeto ng lahat, ay umakyat sa entablado bilang kinatawa ng mga unang taon na estudyante. Ang kanyang mga salita ay nagbigay inspirasyon sa lahat, ipinaalala ang mga hamon at gantimpala na naghihintay. Pagkatapos ng seremonya, kinabahan si Ray habang ipinakikilala ang sarili sa kanyang silid-aralan. Napansin niyang may magkahalong reaksyon ang mga kaklase. Ang iba ay mukhang pala kaibigan, habang ang iba'y bulungan tungkol sa kung paano siya nakapasok sa academy. Ang kanilang guro na si Helena Grady ay nag-organisa ng klase at inutusan si Ray na maupo. Mainit ang pagbati ni Amelia kay Ray, na nakaagaw ng atensyon ng lahat. Habang nagpapatuloy ang klase, napunta sa malalim na pag-iisip si Ray tungkol sa digmaan. Bigla siyang natauhan ng may piraso ng chok na lumipad papunta sa kanya. Nasalo niya ito, ngunit nagkalat ang chok sa kanyang mukha, na ikinatawa ng klase. Naiinis si Miss Grady sa kawalan ng atensyon ni Ray, kaya humingi siya ng paumanhin agad at bumalik ang lahat sa pag-aaral. Tinawag ni Miss Grady si Amelia upang ipaliwanag ang mga ranggo ng sorcerers. Ipinakita ni Amelia ang mga ito mula sa pinakamababa, bronze, silver, gold, platinum, at sa pinakataas na rango, ang Holy Rank Grand. Dagdag pa ni Miss Grady, tanging pito lamang ang maaaring maghawak ng titulong Grand Sorcerer sa anumang era. Sila ang pinakamakapangyarihan sa buong mundo, bagaman karamihan sa mga Grand Sorcerers ay mas pinipiling manatiling anonymous, ilan sa kanila ay kilala. Isa na dito si Abby ang principal ng academy, na kinikilala dahil sa kanyang napakalakas na firepower. Siya ay kilala bilang ang Burning Sorcerer, isa pang kilalang Grand Sorcerer ay si Carol Caroline, sikat dahil sa kanyang malalim na pagsasaliksik sa pinagmulan ng lahat ng Sorcerers. Binanggit ng guro ang isang alamat tungkol sa isang bayani mula sa East War. Nagtanong si Amelia kung tinutukoy ng guro ang Iceblade Sorcerer na naglaho matapos ang digmaan kinumpirma ito ni Miss Gray at ibinunyag na ang iba pang pitong sorcerers ay nananatiling hindi kilala. Ngunit tiniyak niya na sa pamamagitan ng malakas na mga layunin at matinding pagsasanay, sino man ay maaaring maging isa sa mga pitong ito. Tumayo si Albert at nagtanong kung bakit may isang ordinaryong tao tulad ni Ray na kasama nila, na posibleng magpabagal sa lahat. Pinatahimik siya ng guro at ipinaliwanag na si Ray, matapos niyang maipasa ang entry exam, ay nasa parehong panimulang punto tulad ng lahat. Pagkatapos ay humarap ang guro kay Rose, na nagbigay kahulugan sa sorcery bilang ang sining ng pagsasaayos muli ng materya sa pinakapayak nitong anyo. Ipinaliwanag niya ang konsepto ng code theory, na mahalaga sa proseso ng pagbuo ng materya para sa magic. Ang iba't ibang uri ng materya, solid, liquid, gas, at plasma, ay ginagamit sa magic, at kapag pinagsama-sama, lumilikha ito ng mga kakaibang fenomena. Walang hangganan ang potensyal ng magic, depende sa kasanayan at mindset ng bawat sorcerer. Isang tahimik na estudyante ang nagtanong tungkol sa anti code, na nagpapawalang bisa ng mga spells at creations. Tinanggihan ito ng guro, dahil hindi na ito ginagamit. Nagpatuloy ang klase sa pagsasanay ng mga spells, umangat si Rose, habang si Ray naman ay nahihirapan, pinapanood ng marami, Kasama na si Albert na nanatiling hindi nasisiyahan sa ideyang may ordinaryong tao sa kanilang klase. Pagkatapos ng klase, naglibot si Ray sa academy at pumasok sa library. Doon niya nakilala si Alisa Griffith, ang dalaga na nagtanong tungkol sa anti-matter code. Si Alisa ay nahuhumaling sa Ainsworth Magic Book at ipinahayag ang kanyang paghanga sa master ni Ray. Ipinaliwanag ni Ray na humahanga rin siya sa kanya, at nagkaroon sila ng koneksyon. Pagkatapos ng kanilang oras na magkasama, bumalik si Ray sa dorm at nakilala si Evie, na matagal nang naghihintay sa kanya. Sinabi ni Evie na hindi mahalaga sa kanya kung si Ray ay isang commoner, dahil sinusukat lamang niya ang mga tao batay sa kanilang lakas. Naging magkaibigan sila dahil pareho silang Jim Brothers, at pinahalagahan ni Evie ang natatanging katangian ni Ray bilang isang commoner. Kinabukasan, habang nag-eehersisyo si Ray, Muntik na siyang mabangga sa isang dalaga at halos matamba ito. Agad siyang humingi ng paumanhin, ngunit sinabi ng dalaga na hindi iyon problema. Nagpakilala siya bilang si Rebecca Bradley at namangha siya na si Ray ang unang commoner na pinag-uusapan ng buong school. Habang naglalakad sila ni Evie, ipinakilala nito kay Ray ang tatlong pinakamakapangyarihang pamilya, ang mga Rose, Bradley, at Aldrin. Ang mga pamilyang ito ay kasing-influential ng royal family na may mga papel sa politika at ekonomiya. Naisip ni Ray si Amelia, at ibinunyag ni Ivy na mabait siya, bahagi ng Noble Rose family, at magaling sa sorcery. Habang nag-uusap sila, tinawag si Ray ng headmaster na si Abby Garnet. Sa kanyang pagpunta, may isang babaeng tumakbo papunta sa kanya at iginiit na humingi siya ng paumanhin. Tumanggi si Ray, at sinabi ng babae na siya ay isang sikat na dalaga na nagngangalang Clarice Cleveland, at hinihingi niya ang respeto. Sa huli, humingi pa rin ng paumanhin si Ray upang matapos na ang reklamo. Nakilala siya ni Clarice bilang ang common boy at nagpakilala rin ito. Sa wakas, nakipagkita si Ray kay Abby, na tumawa at sinabi sa kanya na tawagin na lang siyang, Abby, hindi Kerr. Ipinaalala niyang tapos na ang digmaan at naalala niya ang kanilang nakaraan. Dumating ang araw ng pagsasanay, at napili si Albert upang makipagduelo kay Ray. Binalaan sila ng guro na huwag masyadong palalimin ang laban. Pinagtawanan ni Albert si Ray, ngunit ikinagulat ng lahat ng mabilis na natapos ni Ray ang duelo. Kahit na sumubok ulit si Albert, napigilan siya ni Ray at nabali ang espada ni Albert. Si Abby, na nanunood, ay nakilala si Ray at pinuri ang kanyang kakayahan. Sa gabing iyon, nag-ensayo si na Ray at Evie sa isang masiglang sesyon ng workout. Matapos ang kanilang pagsasanay, sinabi ni Ray kay Evie ang kanyang layunin na sumali sa dalawang magkakaibang club. Sumali si Ray sa Environmental Research Club, na sa totoo ay isang bodybuilder club ng mga hunters. Nagduda ang presidente ng club sa kakayahan ni Ray, ngunit ipinakita ni Ray ang kanyang malamaskuladong katawan na nagbigay ng gulat sa mga miyembro. Ipinakita ng presidente ang isang Golden Hunter license, ngunit ipinakita ni Ray ang kanyang sariling card, na nagdulot ng pagkabigla sa lahat at nakuha niya ang pwesto sa club. Pagkatapos nito, nagtungo si Ray sa kanyang susunod na pagpipilian ng club. Si Rebecca, miyembro ng club, ay nagtanong tungkol sa interes ni Ray sa gardening group. Ipinahayag ni Ray ang kanyang pagkahilig sa mga halaman na humantong sa isang pag-uusap. Ang agarang pagtanggap ni Rebecca kay Ray ay biglang nahinto ng tutulan ito ni Dina. Inatasan ni Dina si Ray na gawing hardin ang isang napapabayaang rooftop sa loob ng isang linggo. Sa ilalim ng isang linggo, Binago ni Ray ang dating napapabayaan na rooftop ng garden ng club, at ito ay naging isang obra maestra, na ikinagulat ng lahat ng miyembro. Sa kabila ng unang pag-aalinlangan ni Dina, tinanggap din niya ang aplikasyon ni Ray sa bandang huli. Pagkatapos, nakatagpo ni Ray si Abby, na nagbabala sa kanya tungkol sa isang especially iya sa academy at inutusan siyang iulat ang anumang kainahinalang bagay sa kanyang opisina papunta na si Ray sa dorm ng makasalubong niya si Clarice, na abalang naghahanap ng insekto. Sa kabila ng kanyang kalituhan, nalaman ni Ray na mas gusto ni Clarice ang mga insekto kaysa sa mga karaniwang alagang hayop. Napansin ni Ray na wala siyang mga kaibigan, kaya inalok niya ang kanyang pakikipagkaibigan, na agad na tinanggap ni Clarice. Kinabukasan, sa klase, ipinaliwanag ni Ray ang mga sangay ng sorcery, na nagdulot ng inis kay Albert dahil malapit na ang kanilang CFA Forest Skill Practical Training. Sinabi ni Miss Grady sa mga estudyante na magbuo ng mga grupo. Sa kanyang charm, nakapagbuo si Ray ng grupo kasama sina IIA, Alisa, at Evie, ang kanilang dream team. Sa kagubatan, ipinaliwanag ni Miss Grady ang hamon, makarating sa gitna ng kagubatan sa loob ng 24 na oras at mag-ipon ng mga stamps habang dumadaan. May mga halimaw na nagkukubli sa loob, at si Amelia ang nagplano ng kanilang formation. Nagmungkahi si Ray na magpalit sila ng pwesto ni Amelia, sinasabing may karanasan siya sa ganitong bagay. Habang sila'y sumusulong, inatake si Alisa ng isang dambuhalang wasp. Agad na sumaklolo si Ray at tinalo ito ng madali, ikinagulat ng lahat. Nakuha nila ang kanilang unang stamp at nagkamp para sa gabi. Habang naguusap ang mga babae, tinalakay nila ang galing ni Ray sa labanan at sa survival. Casual na binanggit ni Evie ang Gold Plus Hunter skills ni Ray. Nagbigay si Ray ng isang cover story, ngunit na natiling mapanuri si Amelia. Kinabukasan, isang sigaw ang nagpahinto sa kanila, hinarap ni Ray ang mga three-eyed monsters na umaatake kay Albert. Mabilis na tinalo ni Ray ang isa, ngunit na natiling matigas ang ulo ni Albert. Habang namamangha si Amelia sa kakayahan ni Ray, isang hooded figure ang bumuhay muli sa natalong halimaw. Biglang natigilan si Clarice nang marinig niya ang halimaw na umaatungal. Hindi niya maiwasang titigan ang kakaibang halimaw na ito. Sinubukan ni Ray na tamaan ang halimaw, ngunit hindi tumalab ang kanyang sandata sa matigas na balat nito. Naisip niyang gamitin ang kanyang nakatagong kapangyarihan, ngunit bago niya ito magawa, nagpatayo si Amelia ng pader ng apoy ibinato ni Evie ang isang bato, at pinalakas pa ito ni Alisa gamit ang kanyang air magic. Tumama ang bato sa halimaw, nakita ni Ray ang pagkakataon, iniwasiwas ang kanyang sandata, at hinati ang halimaw sa dalawa. Tumulong si Albert na palayain ang lahat mula sa malagkit na sapot ng halimaw. Hindi may ni Clarice ang paghanga niya kay Ray, ang kanyang lakas ay talagang nagpahanga sa kanya, at ang kanyang mga twin tails ang nagbigay ng kanyang reaksyon. Matapos ang laban, nakuha nila ang huling stamp na kailangan nila. Sa seremonya ng mga gantimpala, ang team ni Ray ang tinanghal na panalo. Napansin ni Clarice na hindi lahat ay masaya, marami ang hindi natutuwa na isang tao na walang fancy na background ang nanalo, ngunit tiniyak ni Evie kay Ray na ang mahalaga ay ang pagkapanalo nila. Ilang araw ang lumipas, bumisita si Ray sa kanyang master. Umupo sila, uminom ng tsaa, at nag-usap, sinabi ni Lydia na kakailanganin ni Ray ng limang taon upang makabalik sa kanyang buong lakas. Nag-usap din sila tungkol sa isang bawal na spell na maaaring kailanganin ni Ray gamitin balang araw. Tiwala si Lydia na gagawa si Ray ng tamang desisyon. Bago siya umalis, binanggit ni Lydia ang isang chismis na narinig niya. Siya ay isang kilalang mananaliksik na nag-aaral kung paano gumagana ang utak sa paggawa ng magic ang kanyang mga gawain ay nakakuha ng atensyon ng ilang masamang tao, partikular na ang isang bagay na natuklasan niya na tinatawag na engram, ang bahagi ng utak na tumutulong sa mga tao na alalahanin ang mga spells. Sinabi ni Lydia na may isang obsessed na grupo na tinatawag na eugenics, na hindi na sinusunod ang etika at pinipilit na makuha ang gusto nila sa mabilis na paraan. Sa halip na maghintay at matutunan mula sa utak ng isang sorcerer, sila ay literal na tinatanggal ito upang mapabilis ang proseso. Nagpalit ng paksa, naglakad si Ray at ang kanyang master na si Lydia sa gubat. Tinanong ni Lydia kung mayroon na siyang mga kaibigan, at binanggit ni Ray si na Evie at ang mga babae. Nagsalita si Lydia tungkol sa torneo, kung saan nanalo siya ng apat na beses ng sunod-sunod. Sinabi niya kay Ray na dapat siyang sumali, ngunit sinabi ni Ray na mas gusto niyang manood na lang at suportahan ang kanyang mga kaibigan. Bago sila magpaalam, binigyan siya ni Lydia ng isang libro na sinabi niyang magiging kapakipakinabang sa hinaharap. Bumalik si Ray sa school dahil tinawag siya ng kanyang guro na si Miss Brady. Gusto niyang malaman kung paano nagugustuhan ni Ray ang buhay sa academy. Sinabi ni Ray na ayos naman, na ikinagulat ng guro dahil alam niyang karamihan sa mga estudyante ay hindi gusto si Ray humingi ng paumanhin si Miss Grady dahil hindi siya masyadong sumuporta kay Ray at nangakong magiging nandyan para sa kanya mula ngayon. Sa ibang lugar, si Albert, na madalas lumiban sa klase, ay abala sa pagpapahusay ng kanyang flame magic. Determinado siyang talunin si Ray, ngunit sa likod niya, may isang nilalang na nakatalukbong ang nagaabang, na may nakakalokong ngiti sa mukha. Kinabukasan, tinanong ni Rebecca si Ray kung maaari ba siyang tumulong sa pag-oorganisa ng nalalapit na torneo. Pumayag si Ray at binanggit na susuportahan niya si Amelia. Siya ang paborito dahil sa kanyang family background. Nagtanong si Ray kung sino pa ang kabilang sa mga nangungunang noble families, at sinabi ni Rebecca na ang isa pang pamilya ay ang Auburn, at ang kanilang panganay na anak ay pumapasok sa Dom Academy of Sorcery. Pagkatapos, sinimulan ng guro ang pagsasanay para sa unang round ng torneo upang piliin ang mga kinatawan ng paaralan. Gaya ng inaasahan ng lahat, tinapos agad ni Amelia ang laban sa loob lamang ng isang minuto. Nangangailangan siya ng totoong hamon, kaya hiniling niyang makipag-spar kay Ray. Binigyan ng masamang tingin ng mga nobles si Ray, ngunit sinabi ng guro na pwede ang duelo. Sumugod si Amelia kay Ray, ngunit na-block ni Ray ang bawat galaw niya napansin ni Ray na mabilis si Amelia ngunit hindi gaanong malakas ang kanyang mga suntok. Paulit-ulit siyang sumusubok ngunit hindi makapatama. Habang nasa gitna ng laban, naisip ni Ray ang mga araw niya kasama si Havard. Nalibang siya sa pag-iisip at muntik ng magpakawala ng bantay. Handang-handa na siyang ay patama ang huling strike, ngunit huminto siya at ibinaba ang kanyang espada. Tinawag ng guro si Amelia bilang panalo sa round na ito. Sa cafeteria, Pinalibutan si Ray ng kanyang mga kaibigan at tinanong kung saan siya natuto ng ganang paraan ng pakikipaglaban. Sinabi niya na mayroon siyang mentor na nagturo sa kanya ng sword skills at sorcery. Biglang sumingit si Albert at hinamon si Ray sa isang duelo. Pagod na si Ray sa mga pang-iinis ni Albert, kaya pumayag na siya. Nagharap sila sa labas ng paaralan, sa isang lugar na may malaking magic barrier. Inihagis ni Albert kay Ray ang isang tunay na espada at sinabi ang tuntunin, ang unang sisuko ay talo. Ginamit ni Albert ang kanyang magic upang mag-atake ng agresibo. Kailangan ni Ray na magdepensa, lalong nagalit si Albert at nagsimulang maghagis ng mga fireballs na parang baliw. Hindi lang galit si Albert dahil mas mahusay si Ray, kundi dahil mababa ang ranggo ng pamilya ni Albert sa mga nobles. Nahirapan ang kanyang ama, at nais nice ni Albert na itaas ang kanilang pangalan sa pamamagitan ng pagiging isang top sorcerer at talunin si Ray. Ngunit basta nalang pinutol ni Ray ang mga atake ni Albert. Lalong na inis si Albert sa bawat mintis, iniisip na baka si Ray ay isang secret noble dahil sa kanyang galing. Sinabi ni Ray na ang kakayahan ay walang kinalaman sa family background, at lalo pang nainis si Albert. Muling sumubok si Albert at nagsummon pa ng isang fire dragon, ngunit agad itong pinatay ni Ray bumagsak si Albert sa kanyang mga tuhod, talo at wasak ang loob. Nakita ni Amelia ang lahat at gusto niyang malaman ni Ray ang totoo tungkol sa kung sino talaga siya. Bago pa man makapagsalita si Ray, biglang nagiba ang gravity, at ang lahat maliban kay Ray ay napadikit sa lupa. Lumabas ang isang nilalang na nakatalukbong at nagsimulang tumawa na parang isang kontrabida, siya pala si Miss Grady. Matagal na pala siyang especially iya sa academy at sinabi niyang gagamitin niya ang mga estudyante sa isang baliw na sorcery experiment. Napagtanto ni Ray na mas mahalagang harapin si Grady bago niya isiwalat ang kanyang lihim. Pinagsama-sama ni Ray ang mga piraso ng impormasyon at natuklasan niyang si Helena ay bahagi ng eugenics. Siya ang nagkokontrol ng mga halimaw sa kagubatan sa panahon ng pagsasanay, umaasang makakuha ng mga estudyante para sa kanyang creepy na Engram Research. Maaaring puno ng ego si Albert kaysa sa skill, ngunit pinasalamatan siya ni Helena dahil sa pagkakadistrapt sa lahat ng sapat na oras para matrap ang mga magagaling na sorcerers. Nainis si Ray at nagdesisyon na oras na para bigyan si Helena ng isang matinding leksyon. Alam ni Helena na hindi niya kayang makipaglaban kay Ray ng malapitan, kaya't nanatili siyang malayo at nagsummon ng dalawang fire snakes. Nang hindi ito gumana, nagbanta siyang susunugin ang mga estudyanteng nakulong sa apoy. Wala nang ibang pagpipilian si Rey kundi ipakita ang kanyang tunay na anyo bilang Iceblade Sorcerer. Nagulat si Helena, ngunit hindi na nag ng oras si Rey. Gumawa siya ng mga ice blades na nagpatigil sa magic ni Helena. Sinubukan ni Helena na tawagin ang kanyang pinakamalakas na spell, ang Purgatory Dragon, ngunit mabilis itong pinatigil ni Rey gamit ang isang espesyal na code. Nang subukang tumakas ni Helena, hinarangan siya ng mga ice blades ni Rey. Nagmamakaawa si Helena para sa kanyang buhay, ngunit isang bitag ito upang surpresahin si Ray. Hindi ito nagtagumpay at hindi nasaktan si Ray. Nang napagtanto ni Helena na wala siyang laban, gumawa siya ng huling hakbang, iniksyonan niya ang sarili ng mga pananaliksik mula sa eugenics na nagpalit sa kanya sa isang halimaw. Tinanggal ni Helena ang barrier at pinawi ang spell na nagpigil sa mga estudyante. Gayunpaman, kahit nasa kanyang bagong anyo Nahihirapan pa rin siyang tamaan si Ray gamit ang kanyang mga projectiles. Determinado si Helena at hindi sumusuko, kahit na gumamit na siya ng delikadong magic. Kahit na si Ray ay may kalamangan, tila nahihirapan siyang ganap na gamitin ang kanyang kapangyarihan dahil nagdudulot ito ng matinding pisikal na sakit. Sa kabila ng mga pag-asa ni Helena na magtagumpay, ginamit ni Ray ang Ice Flower Profusion laban sa kanya. Nagpakawala ng sigaw ng sakit si Helena habang siya ay natrap sa isang marahas na bagyo ng yelo, na sa huli ay nagtapos sa pagkakakulong niya sa isang blok ng yelo. Bumagsak si Ray sa pagod, kaya't dalidaling lumapit ang kanyang mga kaibigan, nag-aalala para sa kanyang kalagayan. Nang magising si Ray, kasama niya si Lydia, tinanong niya tungkol sa kanyang team, at nalaman niyang ligtas ang lahat. Sinabi ni Lydia kay Ray na proud siya sa kanya, Ngunit umalis si Lydia mula sa silid gamit ang wheelchair dahil sa isang lumang sugat. Sinabi ng maid Kay Ray na talagang mahalaga siya kay Lydia. Naisip ni Ray ang kabaitan ni Lydia. Si Abby, isa sa mga leader ng academy, ay nagbahagi ng nakakagulat na kwento. Noong una, tumanggi si Abby na tanggapin si Ray sa academy dahil iba siya at hindi niya akalaing babagay si Ray sa paaralan. Ngunit ipinaglaban ni Lydia si Ray, ginawa ni Lydia ang isang bagay na hindi niya karaniwang ginagawa, nakiusap siya. Hindi pa nakita ni Abby na ganoon si Lydia, ibinaba ni Lydia ang kanyang pride para matiyak na magkaroon si Ray ng pagkakataon na matuto at magtagumpay. Napakalalim ng naging epekto nito kay Ray, na puno ng luha ang kanyang mga mata at tahimik na binigkas ang master, bilang tanda ng kanyang pasasalamat. Umalis na si Lydia noon, umiiyak, dahil gusto niyang magkaroon si Ray ng magandang buhay. Pag alis ni Abi, dumating ang mga kaibigan ni Ray upang bisitahin siya. Masaya silang ligtas na si Ray, nagdesisyon si Ray na oras na para sabihin sa kanila ang kanyang lihim, siya ang Iceblade Sorcerer, isa sa pitong espesyal na sorcerers. Inilihim niya ito, ngunit ngayon kailangan na nilang malaman. Ibinahagi ni Ray ang isang masakit na alaala sa isang malaking labanan, na wala ang kontrol niya sa kanyang kapangyarihan habang sinusubukang iligtas ang isang kaibigang si Havard. Lahat ng nasa paligid niya ay nawasak, nang mawala ang usok, duguan si Lydia na niyakap siya ng mahigpit. Inilahad ni Ray na ginagamit niya ang isang espesyal na sorcery, Cronus's Lock, upang kontrolin ang kanyang kapangyarihan at maiwasan ang mga aksidente. Naramdaman niyang hindi siya karapat dapat sa kanyang mga kaibigan dahil sa nakaraan, ngunit hindi sila sumang-ayon. Sinabi nila kay Ray na palagi silang naroon para sa kanya at nais nilang maging masaya siya. Mas magaan ang pakiramdam ni Ray, at handa na siyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa academy. Niyakap siya ng malaki ng kanyang mga kaibigan, na nagsasabing nagtitiwala silang kaya silang protektahan ni Ray. Kinagabihan, si Albert, isang estudyanteng dati ng bully kay Ray, ay tahimik na pumasok sa silid ni Ray. Bago pa man makapagsalita si Albert, alam na ni Ray na nais niyang humingi ng tawad. Agad siyang pinatawad ni Ray at nagbigay pa ng payo. Sinabi niya kay Albert na may espesyal siyang talento at hindi dapat itong sayangin sa pamamagitan ng pagkaingit sa iba. Naanting si Albert at nangakong magiging mas mabuti na siya. Kinabukasan, nagkaroon ng sorpresa sa academy, ang bagong guro ay si Carol, kilala sa kanyang mapaglaro at medyo malikot na ugali. Napatakip ng mga mata si Ray, umaasang hindi siya masyadong magiging makulit sa klase. Nang ipinakilala ni Carol ang sarili, hindi niya napigilan ang pagiging flirty sa mga estudyante. Masaya ang lahat na si Carol ang kanilang bagong guro, mabait siya, madaling intindihin, at diretsyo magsalita. Bukod dito, may malambot na puso siya para kay Ray, na maaaring magpadali sa mga bagay-bagay para sa kanya. Samantala, si Amelia ay malalim na nag-iisip habang naliligo sa bathtub. Hindi niya maiisip na si Ray pala ang Iceblade Sorcerer, isa sa pitong pinakamalalakas na sorcerers. Sa paghahambing ng sarili kay Ray, nakaramdam si Amelia ng pagka-inferior kahit na siya ay mula sa kilalang Rose Family, isa sa tatlong pinakamakapangyarihang pamilya, at may maliwanag na hinaharap. Pakiramdam niya ay naipit at walang laman, iniisip niya na si Ray, sa kabila ng kanyang mahirap na nakaraan, ay karapat dapat sa kanyang titulo. Biglang nagbago ang mood ni Amelia, naiinis siya dahil tila hindi napapansin ni Ray ang kanyang kagandahan. Sa sobrang frustration, tumalon siya mula sa bathtub at humarap sa salamin, inaalala sa sarili kung gaano siya kaganda. Sa academy, ipinakilala ni Caroline ang sarili bilang Caro Caro. Masaya niyang ibinahagi ang balita tungkol sa Sorcery Swordsman Tournament, ngunit hindi natutuwa si Ray. Nakatoon ang kanyang atensyon kay Caroline, ang bagong guro, na hindi niya gusto. Ipinaliwanag ni Caroline na ang torneo ay may iba't ibang antas. Ang mga unang taon na estudyante ay sasali sa beginner's competition, habang ang mga mas nakatatanda ay sasali sa main elimination round. Mula sa labing anim na estudyanteng lalaban, anim ang maaaring maging kinatawa ng kanilang academy, dahil ang kampiyon ng nakaraang taon, si Rebecca Bradley, ay mula sa kanilang paaralan. Binalaan ni Caroline na kahit na malakas ang pinagsamang kakayahan ng kanilang academy, ang Dim Academy ang pinakamagaling sa physical combat. Ang Murrow's Academy, sa kabilang banda, ay kilala sa academic research, at karamihan sa mga estudyante nito ay malamang na maging mga mananaliksik. Tinapos niya ang kanyang talumpati sa pagsasabi na susuportahan ng mga staff ng academy ang mga kalahok sa torneo. Matapos umalis si Caroline, agad na nagtungo si Ray sa opisina ng headmaster. Kailangan niyang maglabas ng sama ng loob, nakipag-usap siya kay Miss Abby at nagreklamo tungkol kay Caroline na nagtuturo sa academy. Pinuri ni Abby si Caroline at sinabi niyang mahusay ito sa sorcery. Hindi sumang-ayon si Ray at sinabi niyang mas magaling siya, ngunit habang nag-uusap sila, biglang sumulpot si Caroline at sinubukang yakapin si Ray. Naalala ni Ray ang pagiging malapit ni Caroline noong bata pa sila kaya't sinubukan niyang umiwas pinanood lang sila ni Miss Abby, sinasabing dapat tanggapin na lang ito ni Ray. Kinahapunan, pinanood ni Ray at ng kanyang mga kaibigan ng iba pang estudyante na nagsasanay para sa torneo. Laking gulat ng kanyang mga kaibigan na nahulaan ni Ray ang resulta ng isang laban sa loob lamang ng dalawang segundo. Habang ipinaliwanag niya kung paano niya ito ginawa, parehong na-distract sila ng kanyang kaibigan sa laban ni Lady Amelia laban sa isa pang estudyante ang kaibigan ni Ray ay gumawa ng sarili niyang hula, na naging totoo, nanalo si Amelia sa loob lamang ng anim na segundo. Ang mga estudyanteng nanunood ay nagsaya para kay Amelia, hindi alam ang mga pagdududa na mayroon siya tungkol sa sarili. Para kay Ray, karaniwan na lang ito para kay Amelia na manalo, ngunit naramdaman niya na maaaring iba ang tingin ni Amelia sa sarili niya. Kalaunan, nakipagkita si Amelia sa kanyang ama, na nagpapaalala sa kanya ng mataas na inaasahan dahil sa kanyang royal heritage. Nais ng kanyang ama na magtagumpay siya at talunin si Arian, isa pang kalahok. Kinabukasan, nag-usap si Narey at ang kanyang mga kaibigan tungkol kina Arian, Arian, at Amelia. Sumasang-ayon sila na si Arian ay may kumpiyansa at kapalaluan na madalas na tumutulong sa kanya sa mga kompetisyon. Galing din siya sa isang royal family ngunit may ibang personalidad kumpara kay Amelia. Habang si Arian ay puno ng kumpiyansa, madalas na may pagdududa sa sarili si Amelia, na minsan ay nakakaapekto sa kanyang pagganap. Ikinwento ng isa sa mga kaibigan ng kanyang karanasan sa pakikipagkumpetensya kay Arian at marami siyang kwento ng paghanga tungkol dito. May isa pang nagsabi na si Rebecca, ang nanalo sa torneo ng nakaraang taon, ang malamang na manalo. Nagsimula ang pagpili para sa torneo, at si Amelia ay nakakuha ng pwesto matapos talunin si Albert sa isang test match. Kahit natalo si Albert, kwalipikado pa rin siya, nag ang mga estudyante para kay Amelia, na simpleng nagpasalamat at nagpatuloy. Inspirado ng kanilang suporta at mga inaasahan ng kanyang ama, nagdesisyon si Amelia na itulak ang sarili na maging mas mahusay. Samantala, nadiskubre ni Ray ang isang libro na ibinigay sa kanya ng kanyang dating master na si Lydia. Bumalik ang mga alaala, kaya't hinanap niya si Amelia sa hardin. Nang makita siya ni Amelia, nagulat ito, pinasigla siya ni Ray at inalok na sanayin siya para sa torneo. Natuwa si Amelia at agad na pumayag, ikinwento ni Amelia kay Ray ang nakaraan niyang pagkakaibigan kay Arian. Nagkakilala sila sa isang party noong mga bata pa sila, at si Arian ang unang lumapit sa kanya. Naging matalik silang magkaibigan, nagpunta sa mga adventure, at pati paglangoy ay sinamahan nila. Ngunit nang sila'y tumanda, nagbago ang tingin ni Amelia sa sarili matapos siyang matalo kay Arian sa isang laban. Pakiramdam niya, hindi si Arian ang nagbago, kundi siya. Pagbalik niya sa kanyang kwarto ng araw na iyon, pinaalala ni Amelia sa sarili ang kanyang royal status. Naniniwala siyang kailangan niyang manalo upang mapatunayan ang kanyang pangalan. Kinabukasan, maagang nakipagkita si Amelia kay Ray, at nagulat siya sa seryosong disposisyon nito sa halip na tawagin siya sa kanyang pangalan, iginiit ni Ray na tawagin siyang Master White. Bilang ganti, pinangalanan siya ni Ray bilang Ranger. Naguluhan si Amelia ngunit sumunod siya, walang sandaling ibinigay kay Amelia upang maka-adjust, agad siyang binigyan ni Ray ng isang mabigat na gawain, kailangan niyang tumakbo sa paligid ng academy at maglakbay papunta sa Kaba Forest bago bumalik. Nagulat si Amelia sa bigat ng hamon at inisip kung pinupwersa siya ni Ray ng sobra hindi pinansin ni Ray ang kanyang pag-aalinlangan at pinagsabihan siya dahil hindi siya tamang tinatawag. Agad na nagpatuloy si Amelia, napagod mula sa gawain. Pagbalik niya, bagamat pagod na pagod, pinuri ni Ray ang kanyang pagsisikap ngunit binalaan na mas mahirap pa ang training kinabukasan. Dahil dito, naging apprehensive si Amelia tungkol sa susunod na araw. Napansin ng kanyang mga kaibigan ang pagbabago sa kanyang asal, ngayon, Madalas siyang pagod at minsan ay nakakatulog pa sa klase. Isang gabi, nagkaroon si Amelia ng isang nakakagambalang panaginip kung saan nakiusap siya kay Arya na huwag siyang iwan. Nagising siya na bal isang balisa, ngunit mabuti na lamang at naroon si na Alisa at isa pang kaibigan upang aluhin siya. Sa kanyang panaginip, naririnig niya ang boses ni Ray na humihila sa kanya palabas sa kanyang bangungot. Nakita niya si Ray na inaalok siya ng isang mansanas sa isang charming na paraan. Ang susunod na alam niya, Jin Aising na siya ni Ray sa dormitoryo ng mga babae, gamit ang isang gamit sa kusina upang gisingin siya. Pagod siya at walang gana para mag-training, si Ray ay naghihintay na sa labas ng maaga. Dalawang babae na nakapajama ang humarap kay Ray tungkol sa ingay na ginagawa niya sa dormitory ng mga babae. Agad siyang humingi ng paumanhin at pabirong sinabi na maganda silang tingnan sa kanilang sleepwear. Habang nag-uusap sila, sinubukan ni Amelia na palihim na tumakas upang maiwasan ang training. Napansin ni Ray ang kanyang pagtatangkang pagtakas, kaya mabilis siyang sumugod, iniwan ang mga babae. Hinanap ni Ray sa buong academy si Amelia, habang naglalakad, nakita niya si Albert na nakaupo ng mag-isa sa isang silid. Tinanong ni Ray tungkol sa mga kaibigan ni Albert at nalaman niyang mas gusto ni Albert ang pagiging nag-iisa. Ginamit ni Ray ang pagkakataon upang hikayatin si Albert ng mga positibong salita, pinaalala sa kanya ang kanyang halaga at potensyal. Dahil dito, nakaramdam ng motibasyon at inspirasyon si Albert, at nagpasalamat kay Ray bago umalis. Lumapit si Ray kina Alisa at isang kaibigan upang tanungin ang kinaroroonan ni Amelia, ngunit hindi nila alam. Nagmaskara si Ray at ginamit ang kanyang mga espesyal na abilidad upang mahanap si Amelia. Agad siyang umalis, iniwan si na Alisa at ang kanyang kaibigan na manghang-mangha. Nasa isang corridor si Amelia sa academy ng palihim siyang lapitan ni Ray at hawakan ang kanyang kamay. Pinagalitan niya si Amelia dahil sa pag sa training na itinuturing niyang mahalaga para sa kanyang tagumpay. Sinubukan ni Amelia na ipaliwanag na hindi siya tumakas, ngunit hindi nakinig si Ray at dinala siya palabas ng lugar. Sinabi ni Ray na mas magiging mahirap ang penalty niya dahil sa kanyang pagtakas. Kinabukasan, habang nagte-training, kailangan niyang hawakan ang kamay ni Ray buong oras. Bago makarating sa training ground, humingi si Ray ng tulong mula sa ilang senior friends na bahagi ng isang matinding cheerleading group. Pumayag silang tulungan si na Ray at Amelia, kahit na may penalty, patuloy na nagtatrabaho ng mabuti si Amelia, inilalagay ang higit na pagsisikap sa kanyang training. Napansin ng ibang mga estudyante sa academy ang kanyang dedikasyon, pati na ng kanyang mga kaibigan. Nagbihis si Ray bilang babae upang tingnan kung nagsasanay si Amelia kahit wala siya. Natutuwa si Ray nang makita niyang seryoso si Amelia sa paghahanda para sa torneo kahit mag-isa sa schoolyard. Sa iba pang bahagi ng academy, hinahangaan ng mga babae si Lily White at ang batang babae na kasama niya habang sila ay naglalakad. Si Lily ay kasama ng batang si Tiana Alin at hinahanap nila ang kapatid nito. Pinanggako ni Lily kay Tiana na matutulungan siyang mahanap ang kanyang kapatid. Habang nagpapatuloy sila sa paghahanap, higit pang humahanga ang mga babae kay Lily sa kanyang itsura. Sumama si Lily kay Aran Olren, ang kapatid ni Tiana, na nagpapahinga. Humingi ng paumanhin si Aran para sa ugali ni Tiana, ngunit hindi ito alintana ni Lily at inisip na mabait si Tiana, hindi pa saway. Pagkatapos ng pagpapakilala, naupo sila para sa tsaa. Habang nag-uusap, napansin ni Aran na si Lily ay hindi estudyante sa kanilang academy. Sa halip na itanggi ito, umamin si Lily at pinuri si Aran para sa kanyang talino. Nagsimulang magkwento si Aran tungkol sa kanyang sariling mga katangian ng talino at tapang, hinihikayat si Lily na maging tapat at huwag magsinungaling. Sa pagkagulat ni Aran, biglang nagiba ang boses ni Lily at naging panglalaki ito. Nagsorry si Lily at ipinahayag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan bilang si Ray. Gulat na gulat si Arian at nahirapang tanggapin ang hindi inaasahang rebelasyon ipinaliwanag ni Rey na gumamit siya ng kombinasyon ng coding at sorcery upang baguhin ang kanyang boses. Habang nagsisimulang bumalik sa tamang pag-iisip si Arian, sinubukan niyang alalahanin kung saan niya narinig ang pangalang Ray White. Naalala niyang si Ray ang unang non-royal na tinanggap sa Arnold Academy of Sorcery, kilala sa kanyang kahangahangang kakayahan sa labanan. Inamin ni Ray na hindi niya inaasahang makarating ang mga chismis tungkol sa kanya sa paaralan ni Aran sa kabila ng pagkailang, naramdaman ni Arya na kailangan niyang ipahayag ang kanyang pasasalamat para sa tulong ni Rey sa paghahanap ng kanyang kapatid. Nangako si Arya na ipapakita ang kanyang kakayahan sa labanan, na hinihikayat ni Tiana. Nagsimula si Rey at Aran ng isang maayos na simulated battle. Hiniling ni Aran kay Rey na gamitin muli ang kanyang pambabaing boses habang ipinapakita nila ang kanilang mga galaw ng elegante. Pagkatapos ng laban, pinuri ni Ray ang lakas ni Aran at hinulaan ang magandang hinaharap ni Tiana. Tumanggi si Ray na sumali sa Sorcery Swordsman Tournament dahil tinuturuan niya si Amelia. Ipinahayag niya ang kumpiyansa sa tagumpay ni Amelia at umalis. Bumalik siya sa Academy bilang si Lily, sinaway niya ang sarili dahil sa pagiging huli. Nasagip niya si Maria mula sa pagbagsak at nalaman niyang mag-e-enroll ito sa susunod na taon dahil sa kabaitan ni Ray. Hiniling ni Maria kay Lily na hintayin siya sa susunod na taon bago siya umalis. Nagkita si Ray kina Amelia, Alisa, at Clarice sa kanilang training spot at tinanong tungkol sa kanilang pagsasanay. Agad na sinabi ni Amelia na maayos ang kanilang training. Bigla, napansin ng tatlong kaibigan na parang babae ang itsura ni Ray. Nagulat sila ng marinig ang boses ni Ray mula sa kanya. Sinabi ni Ray na katatapos lang niya ng isang espesyal na gawain kaya ganito ang itsura niya. Kinalaunan, sumakay si Ray sa isang marangyang karwahe kasama ang kanyang mga kaibigan at isang taong nagngangalang Evie. Nag-usap sila tungkol sa kanilang matinding pagsasanay upang pakalmayan ang kanilang mga sarili. Sinabi ni Ray na hindi nila kailangang mag-alala dahil mabait ang kanyang guro. Pagdating nila, sinalubong sila ni Lydia, ipinakilala ni Ray ang kanyang mga kaibigan sa kanya. Tiningnan ni Lydia si Evie at pinuri siya para sa kanyang pagsusumikap sinabi niya kay Evie na manatiling malapit kay Ray, at nangako si Evie na gagawin niya ito. Medyo kinakabahan si Melissa, kaya ipinakilala niya ang sarili bilang isang half-elf. Gustong gusto iyon ni Lydia at lalo siyang pinuri, humiling si Melissa ng autograph mula kay Lydia dahil hinahangaan niya ito, at pumirma si Lydia para sa kanya. Nang bumati si Clarice, aksidenteng napilayan ang kanyang dila, ngunit sinabi ni Lydia na ayos lang iyon. Binanggit ni Lydia na nais ni Claris maging isang hunter, at nagulat si Claris kung paano yun nalaman ni Lydia. Ipinaliwanag ni Lydia na sinabi ito ng pamilya ni Claris sa kanya. Ipinakita ni Lydia ang kanyang Platinum Hunter's Card ngunit sinabi niyang hindi na niya ito magagamit dahil sa kanyang kalusugan. Hindi pa nakakita si Claris ng ganoong card dati, sinabi ni Lydia sa kanya na kahit siya ay mula sa isang noble family, maaari pa rin siyang maging isang hunter. Pagkatapos, kinausap ni Amelia si Lydia, naalala siya ni Lydia mula sa ilang mga party. Hiniling niyang makausap si Amelia ng pribado, habang naguusap sila, hiningi ni Carla, ang katulong ni Lydia, ang tulong ni Ray sa kusina. Doon, ibinahagi ni Carla kay Ray na may isang mapanganib na grupo mula sa Aval Empire na kilala bilang Grim Reaper, at maaring nagpaplano ng isang bagay. Nagtaka si Ray kung ano ang ginagawa nila, ngunit hindi kumpleto ang impormasyon ni Carla. Nag-aalala siya dahil sabay ang balita sa isang malaking torneo kung saan maraming importanteng tao ang naroon. Hiniling ni Carla kay Ray na maging maingat at magbantay. Sa isang tahimik na silid, hinihikayat ni Lydia si Amelia na ibahagi ang kanyang mga alalahanin. Sinubukan ni Amelia na magpanggap na walang mali, ngunit ipinakita ni Lydia ang ilang mga sulat mula kay Ray. Nagsusulat si Ray kay Lydia dahil nag-aalala siya kay Amelia. Hindi sigurado si Ray kung tutulungan ba niya si Amelia o hahayaan ito. Tinanong ni Lydia kung alam ni Amelia ang tungkol sa nakaraan ni Ray, at sinabi ni Amelia na oo. Tinuruan ni Lydia si Ray ng lahat ng nalalaman niya tungkol sa magic. Kahit na si Ray ay ngayon ang pinakamalakas na sorcerer sa mundo, may isang bagay na hindi niya naituro sa kanya, ang pagunawa sa emosyon. Nang bata pa si Ray, nasaktan siya at isinara ang kanyang damdamin. Umaasa si Lydia na ang pagpunta ni Ray sa academy ay makakatulong sa kanya na magbukas at makipagkaibigan. Sinabi ni Lydia kay Amelia na okay lang umasa sa mga kaibigan at ibahagi ang kanyang mga alalahanin, lalo na kung ang isang tulad ni Ray ay sobrang nagmamalasakit sa kanya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sumama si Lydia at Amelia sa iba para sa hapunan. Nag-ensayo si Ray kasama si Ivy at pinasalamatan ni Evie si Ray sa imbitasyon at pinuri ang pagkain pati na ang kabaitan ni Lydia. Inamin ni Ray na nagkaroon siya ng magandang araw, pinanood ni Ray si Amelia na mag-ensayo at ipinagmamalaki kung gaano siya bumuti. Naalala ni Ray ang payo ni Lydia tungkol sa pagkilala sa pagsisikap ni Amelia. Pinahinto niya ang training ni Amelia upang bigyan siya ng papuri. Nagpasalamat si Amelia at naghintay para sa susunod na hakbang. Sinabi ni Ray na oras na para sa isang pagsubok, kung matutulak ni Amelia ang rosa sa kanyang dibdib gamit ang kanyang espada, bibigyan siya ni Ray ng isang espesyal na badge. Nangako si Ray na hindi niya gagamitin ang lahat ng kanyang kapangyarihan na nagpapakita ng tiwala niya kay Amelia. Pareho silang humugat ng espada, handa ng magsimula. Dumating na ang araw na hinihintay ng lahat, ang Sorcery Swordsman Tournament. Pinasigla ng announcer ang bawat estudyante na gawin ang kanilang makakaya at opisyal na binuksan ang torneo. Sa isang hallway, naglalakad pabalik-balik si Amelia, kinakabahan sa paghahanda para sa kanyang laban. Maya-maya, lumapit si Aran sa kanya, sinusubukang mag-usap. Napansin ni Aran na mukhang nag si Amelia, at binanggit na matagal na mula nang huli silang magkausap ng harapan. Napansin ni Aran ang seryosong ekspresyon ni Amelia. Medyo nag-aalinlangan si Aran, Ngunit inalok niya ng kamay si Amelia, sinasabing umaasa siyang magkakaharap sila sa finals. Nagpatuloy ang torneo, at dumating na ang oras para sa semifinals ng beginners level, si Gerard mula sa Murrow's Academy of Sorcery laban kay Amelia Rose. Ipinaliwanag ng hukom ang mga patakaran, ang layunin ay patumbahin ang kalaban o kunin ang rosas mula sa kanilang dibdib, ngunit tanging ang hukom lamang ang makakapag-desisyon kung kailan matatapos ang laban base sa kondisyon ng isang kalahok. Nang magsimula ang laban, mabilis na tinarget ni Gerard si Amelia, ngunit nakaiwas siya at agad na napunta sa likuran niya. Sa isang nakakagulat na galaw, gumamit si Amelia ng isang simpleng sorcery spell upang agawin ang rosas mula sa dibdib ni Gerard, na nagpanalo sa kanya sa laban. Ipinaliwanag ng tagapagsalita sa mga manunood ang pagiging komplikado ng kanyang galaw, naglagay si Amelia ng isang aktibong sorcery spell sa lupa at nilinlang si Gerard papunta rito, kaya napanalunan niya ang laban. Maraming estudyante ang humanga kay Amelia, inspirasyon ng kanyang matalinong estratehiya at madali ang panalo. Habang nagpapatuloy ang palakpakan, tumayo si Ray mula sa kanyang upuan. Tinanong siya ni Ab kung saan siya pupunta, at ipinaliwanag ni Ray na kailangan niyang bumalik sa kanyang mga tungkulin bilang miyembro ng komite. Ang susunod na laban ay inihayag, aran laban kay Albert, mula sa paaralan ni Ray. Bago magsimula ang laban, binigyan ni Ray si Albert ng kanyang basbas at hiniling ang swerte sa laban. Sumigaw ng suporta ang mga cheerleaders para kay Aran nang tumunog ang whistle. Nagbanggaan ang mga espada ni na Aran at Albert sa isang matinding duelo. Matapos ang mahabang labanan, napabagsak ni Aran si Albert. Pinayuhan niya itong sumuko, na sinasabing ang patuloy na laban ay maaaring magdulot ng pinsala. Mula sa lupa, sinabi ni Albert na dati ay baka sumuko na siya, ngunit nagbago na siya, hindi na siya aatras ngayon. Sa bagong sigla, sumugod siya kay Aran at sa isang malakas na pagwasiwas, nadisarmahan niya ito. Ngunit bago paman magtagumpay si Albert, nahuli ni Aran ang espada gamit ang kanyang mga kamay, na nagdulot ng nagliliyab na reaksyon. Sa isang makapangyarihang galaw, itinapon ni Aran si Albert palabas ng ring, na nagangkin ng kanyang tagumpay ang mga estudyante ay sabik sa nalalapit na paghaharap ni na Amelia at Aran sa finals. Bago magsimula ang final round, nagkaroon ng isang musical performance mula kay Miss Caroline, ang analyst. Habang naglalakad si Ray sa isang liblib na lugar, naramdaman niya ang isang kakaibang presensya malapit. Nakita niya ang isang anino na kahawig ng isang nilalang, ngunit agad itong naglaho. Pagkatapos nito, nakatagpo siya ng isang guardian ng paaralan na nagdala sa kanya sa isang opisina. Doon, sinalubong siya ni na Lydia, Abby, at Caroline, ngunit agad na napansin ni Ray ang ilang hindi pamilyar na mukha. Sila ang mga Hale tribe, responsable para sa Empire Intelligence Gathering. Ang katulong ni Lydia, si Carla, ay isiniwalat bilang ang pinakamataas na intelligence agent ng tribo. Pinapasalamatan ni Carla si Ray sa pag-aalaga sa kanyang nakababatang kapatid na nagbigay ng kalituhan kay Ray. Lalo itong naging malinaw nang humarap ang presidente ng tribo na si Rex, kapatid ni Carla, at ipinakilala ang sarili. Humiling siya ng patuloy na suporta mula kay Ray para sa kanila ni Carla. Naging seryoso ang kanilang pag-uusap nang lumabas ang balita tungkol sa pagpasok ng Grim Reaper sa torneo. Binalaan si Ray na maging mapagbantay dahil maaaring ang mga estudyante na ang susunod na target. Binigyan ni Lydia si Ray ng isang makapangyarihang espada na binanggit na baka kailanganin niya ito. Nang gabing iyon, pinag-isipan ni Ray ang lahat ng kanyang natutunan at determinado siyang protektahan si Amelia sa darating na laban, anuman ang mangyari. Sa Sorcery Tournament, umabot si Rebecca sa final round at malakas ang hiyawan ng mga tao para sa kanya. Punung-puno ng excitement ang paligid, pagkatapos ng laban ni Rebecca, dalawa pang kalahok ang nagharap sa isang nakakagulat na turn of events, natalo ni Lucas ang kanyang kalaban sa loob lamang ng dalawang segundo, na ikinagulat ng lahat. Sinabi ng mga kaibigan ni Ray sa kanya na parang kakaiba ang kilos ni Amelia, nakatayo siya mag-isa sa isang sulok, mukhang pagod. Napansin din ni Ray si Rebecca na paalis na sa crowd at naisip niyang talagang espesyal siya. Kinalaunan, naramdaman ni Ray na kailangan niyang makausap si Amelia, kaya pinuntahan niya ito sa kanyang silid. Sinabi niya kay Amelia na natatakot siyang maging masyadong malapit dahil baka masaktan niya ito o gawing mas mabuti ang sitwasyon. Hindi siya sigurado sa kanyang nararamdaman at kung dapat ba niyang sundin ang mga ito. Naantig si Amelia sa mga sinabi ni Ray at nagbukas ng damdamin. Inamin niya na nagkukunwari siyang maging isang taong hindi siya at nararamdaman niyang hindi niya matatalo ang kanyang mga karibal. Pinatahan ni Ray si Amelia, ipinangako na susuportahan at palalakasin siya. Overwhelmed si Amelia at tinanong kung may sino mang mananatili sa kanyang tabi sa kabila ng lahat ng kanyang mga hamon. Tiniyak ni Ray na palagi siyang magiging nasa tabi nito. Pinatahan ni Ray si Amelia at niyakap nila ang isa't isa. Habang natutulog si Amelia, nakahawak kay Ray, na panaginipan niya ang pag-eensayo kasama si Ray at ang pagtalo dito. Binigkas ni Ray ang mga salitang nagbibigay ng lakas kay Amelia, kahit habang natutulog ito, na ipinapakita kay Amelia na naniniwala siya sa kanyang tagumpay. Nakahinga ng maluwag ang mga kaibigan ni Amelia na tinutulungan siya ni Ray na mapagtagumpayan ang kanyang mga insecurities. Dahil sa suporta ni Ray, bumalik ang kumpiyansa at determinasyon ni Amelia na manalo. Dumating na ang araw ng final round, isang mabangis na laban sa pagitan ng mga anak ng mga kilalang pamilya. Napaka-intense ng atmosphere, dumating si Ray ng huli, at tinanong siya ng kanyang mga kaibigan tungkol kay Amelia. Tiniyak niya sa kanila na ayos si Amelia, at ibinunyag na ginugol niya ang buong gabi kasama ito. Ang komento na ito ay nagtaas ng kilay at nagpasiklab ng curiosity sa kanyang mga kaibigan, ngunit tinangkilat ni Ray ang pagpapagulo sa kanila. Biniro pa siya ng isa sa kanila tungkol sa mabilis niyang pagtanda. Bago magsimula ang torneo binisita ni Ray si Amelia upang bigyan pa siya ng dagdag na suporta at isang regalo, isang rosas. Tinangkang magtanong ni Amelia, ngunit pinutol siya ni Ray at sinabi na sigurado siya sa tagumpay nito, kaya hindi siya dapat mag-alala. Bago magsimula ang laban, ipinaalam ng presidente kay Ray na nawawala si na Clarice at ilang estudyante. Nagdesisyon si Ray na investigahan ang mga mas mababang palapag dahil may kakaibang nararamdaman doon ipinlano ni Lex na paigtingin ang seguridad bago sumama kay Ray sa paghahanap. Sa kabila ng mga aberya, nagsimula ang komentaryo ni Sarah sa final match ni Naarian at Amelia, dalawang matalik na magkaibigan na naglalaban. Nang magsimula ang laban, itinapon ni Arya ng kanyang espada sa hangin at inactivate ang kanyang malalakas na kamao. Iminungkahi niyang lumaban sila gamit ang buong lakas. Mabilis na ginamit ni Arian ang kanyang espada bilang diversion at mabilis na sumugod kay Amelia, binigyan siya ng isang malakas na suntok na nagpataob kay Amelia. Nakilala ni Naivi at Alisa ang galaw na ito, ang parehong move na ginamit ni Arian sa semifinal. final Na-impress si Sarah sa bilis ni Arian at nagtanong tungkol sa kanyang magic source. Ipinaliwanag ni Carol na gumagamit si Arian ng isang unique na spell at pinuri ang kanyang focus sa physical abilities bumangon si Amelia sa kabila ng kanyang pagkasugat. Binalaan siya ni Arya na hindi pa ang laban at muling sumugod. Naitulak si Amelia sa gilid ng ring at muntik ng matalo, ngunit bago tumama si Arya ng isa pang suntok, naglabas si Amelia ng isang pink na pagsabog na nagsilbing barrier. Napahanga ang mga leader ng pamilya sa nakita nila, umatras si Arya mula sa pink na mist, at nanatiling matatag si Amelia, na ng mga paru-paro at nangakong hindi siya matatalo. Samantala, narating na ni Ray ang mga mas mababang palapag at natagpuan si na Claris at ang iba pang estudyante na walang malay. Mabilis niyang gin icing si Claris, ngunit habang sinusubukan niyang intindihin ang sitwasyon, may isang spell na isinagawa ng kanilang mga kalaban na nagputol sa lugar mula sa labas ng mundo. Sa kanyang pagkagulat, lumitaw ang Grim Reapers, sa takot, binuhat ni Ray si Claris at sinubukang tumakas, ngunit tila walang daan palabas inalis ni Ray ang Cronus's lock upang ay activate ang kanyang tunay na kapangyarihan. Tinawag ni Ray ang mga icy blades at ginamit ito laban sa mga reapers. Napansin ng mga reapers ang kanyang lakas kaya't nagdalawang isip sila. Isa sa kanila ang nagcast ng spell na nagdilim sa buong paligid, ngunit agad na nag-react si Ray at gumamit ng spell upang alisin ang kadiliman. Gayunpaman, naapektuhan nito ng hindi sinasadya ang laban sa itaas. Nataranto si Aran sa pagsubok na iwasan ang mga sumasabog na paru-paro, at bigla na lang tumigil ang lahat ng magic. Nakilala ni Carol na ito ay isang anti-material field at tuwang-tuwang ibinigay ang kredito kay Ray. Sa ilalim ng lupa, sinubukan ng mga Grim Reapers na tumakas, ngunit ang titig ni Ray ay nagyelo sa kanilang paligid. Dumating si Lex at sumama kay Ray, ipinaliwanag ni Ray na buhay pa ang mga Reapers at dadalhin sila para sa pagtatanong. Nagmamadali silang bumalik upang makita ang pagtatapos ng laban ni Amelia. Nagpatuloy ang laban sa itaas ng bumalikang magic. Pinaigting ni Aran ang kanyang kapangyarihan, na ikinagulat ni Amelia. Inilega ni Amelia ang mga paru-paro, ngunit nataman siya ng malakas ni Aran, na nagpatamba sa kanya. Habang nahihirapan si Amelia, sumigaw si Ray upang itulak siya na gumamit ng mas malalim na kapangyarihan. Lumakas ang tensyon sa final round, at na-unlock ni Amelia ang isang mas malakas na abilidad, ang kapangyarihang butterfly effect, na pinapatakbo ng kanyang determinasyon at suporta ni Ray. Hindi nagpatalo si Aran at sumugod ng may kidlat na bilis. Habang papalapit siya, tinamaan niya ang isa sa mga paru-paro ni Amelia, na siyang nagpalihis sa kanya. Halos mahulog si Aran sa labas ng ring, ngunit nasagip niya ang sarili. Naglunsad siya ng higit pang mga atake, ngunit sa bawat pagkakataon, ang mga paru-paro ni Amelia ang nagtutulak sa kanya, pinapanatiling ligtas si Amelia. Ipinakita ni Amelia ang isang kapangyarihan na halos hindi siya matalo, sa bawat pagsugod ni Aran, hindi natatamaan si Amelia. Kahit na malakas si Aran, pinoprotektahan ng butterfly magic ni Amelia ang kanyang sarili. Nag-usap-usap ang mga hukom, ang isa sa kanila ay hindi maintindihan ang nangyayari, Ngunit ipinaliwanag ng isa pang hukom na ang magic ni Amelia ang nagpoprotekta sa kanya, gaano man kahirap subukan ni Aran, hindi niya masaktan si Amelia. Ngunit bigla na lang nagsimulang magdugo si Amelia. Alam ni Ray na ito ay tanda ng overheating, na maaaring makasama sa kanya. Napansin ni Aran ang kahinaan ni Amelia at sinubukang umatake, ngunit na natiling matatag si Amelia, sinasabing hindi siya matatalo. Parehong determinado si Aran, at nagpatuloy sila sa kanilang labanan parang dalawang mabangis na hayop na nagtutunggali, ginagamit nila ang lahat ng kanilang lakas, nagdudulot ng mga kidlat ng apoy sa bawat pagtama ng kanilang mga espada. Bumitaw sila sa glit, pagkatapos ay muling sumugod, nagbabanggaan ng buong puwersa. Ang mga manunood ay parehong nag-aalala at namamangha. Napuno ng alikabok ang arena dahil sa tindi ng laban. Lahat ng tao ay hindi humihinga, hinihintay kung sino ang lalabas na panalo. Nang mawala ang alikabok at lumino ang paligid, nakita si Amelia na hawak ang talunang si Aran. Sa halip na magdiwang ng kanyang tagumpay, umiiyak si Amelia. Pinuri ni Aran ang kakayahan ni Amelia at sinabi sa kanya na dapat siyang maging proud. Sa isang emosyonal na palitan, kinilala ni Amelia na si Aran ang nagtulak sa kanya upang maging mas mahusay. Lumabas na matagal nang sinasanay ni Aran si Amelia upang labanan siya. Pareho silang dinala para sa medikal na pangangalaga bumisita si Ray kay Amelia at nagpasalamat siya sa suporta nito. Nang subukan ni Amelia na makipagkamay, nagtawanan sila ng mapagtanto nilang nakabalot sa benda ang kamay ni Amelia. Pinuri ni Ray ang kanyang mga nagawa, at lubos na nagpasalamat si Amelia sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Ang final match ng torneo ay sa pagitan ni Rebecca, ang paboritong manalo, at ni Lucas Foster, ang hindi inaasahang kalahok. Nang magsimula ang laban, ipinakita ni Rebecca ang isang kaakit-akit na magic gamit ang kanyang espada, ngunit biglang inactivate ni Lucas ang isang bihirang sword magic. Nakagulat na mabilis niyang na-disable ang power source ni Rebecca, kaya napanalo niya ang laban. Naging kampiyon si Lucas, na iniwan ang mga manonood at si Rebecca na nagulat. Humarap si Ray kay Lucas sa isang tunnel pagkatapos ng laban. Ibinigay ni Lucas ang isang pahiwatig na alam niya ang pagkakakilanlan ni Ray bilang Iceblade Sorcerer. Bilang tugon, kinilala ni Ray si Lucas bilang ang may hawak ng titulo ng Peerless Blade Sorcerer. Inamin ni Lucas na sumali siya sa student tournament upang hamanin si Ray at patunayan na siya ang pinakamalakas sa lahat ng pitong sorcerers. Bago umalis, hiniling ni Lucas kay Ray na tulungan siyang pagalingin ang kanyang overheating issue upang magkaroon sila ng patas na laban sa hinaharap. Nangako siya ng isang showdown sa susunod na taon, samantala, si Carol ay nagbreak mula sa kanyang pagko-commentary at sumama kina Abby at Lydia sa mga underground na lugar ng venue. Habang naglalakad, ipinahayag ni Lydia ang hindi niya pagsangayon na si Abby ay hinir si Carol para sa academy. Pinaglaruan naman siya ni Carol, pagdating nila sa isang secure na silid na naglalaman ng mga Grim Reapers na sumubok na dumukot ng mga noble students sa torneo, ginamit ni Carol ang kanyang kapangyarihan upang mag-cast ng spell at pilitin ang mga Reapers na sumunod sa kanya. Pagkatapos ay pinagawa ni Carol ang mga reapers ng sayaw habang pinapanood ni na Abby at Lydia. Nagtanong sila kung talagang karapat dapat si Carol sa titulo bilang isa sa pitong pinakamalakas na sorcerers, na kilala bilang Spellbinding Sorcerer. Nagtapos ang kanilang kasayahan ng subukang kunin ni Carol ang impormasyon tungkol sa mga boss ng reapers at kanilang mga plano. Gayunpaman, Sumigaw ang mga reapers sa matinding sakit at biglang sumabog, isang resulta ng self-destruct spell na inilagay sa kanila. Natambas si Carol dahil sa pagsabog, ngunit hindi naapektuhan ang grupo, na inaasahan ng ganitong reaksyon mula sa kanilang mga kalaban. Sa closing ceremony ng torneo, nagtipo ng mga kalahok sa ring. Ibinigay ng mga manunood ang kanilang malakas na palakpakan para sa mga kamanghamanghang laban na kanilang ipinakita. Umakyat si Abi sa entablado at nagbigay ng isang taus pusong talumpati, pinupuri ang mga kalahok at nagpapahayag ng pag-asa na muling makita ang kanilang masidhing kompetisyon sa susunod na taon. Sa mga sumunod na araw pagkatapos ng torneo, abala ang buong paaralan sa paghahanda para sa nalalapit na cultural festival. Sa isang talakayan sa klase, iminungkahi ni Naray at Amelia ang ideya ng pag-host ng isang maid cafe. Ang mungkahing ito ay agad na tinutulan dahil marami sa mga estudyanteng mula sa noble families ang nag-akala na ang pagsusuot ng damit na pang-maid ay mababa para sa kanila. Gayunpaman, buong puso ipinaglaban ni Ryan na ang kafe ay magiging isang parangal sa mga maid, na madalas na hindi napapansin pero mahalaga sa mga noble households, at maaari pa itong maging isang bagong uso. Ang punto ng pagbabago ay nang si Carol, bilang suporta sa ideya, ay nagmodel ng isang maid outfit na agad na umakit sa buong klase. Matapos ang pagtanggap ng proposal, lumabas si na Amelia at Ray, pakiramdam nila ay matagumpay sila, bagaman nag-aalala sila na baka masyadong napilit ang kanilang mga kaklase. Para kay Amelia, simple lang itong masigasig na panghihikayat. Ngunit agad na natigil ang kanilang kasiyahan nang malaman ni Ray ang nakakagulat na balita, engaged na si Rebecca. Sa labas ng paaralan, Nakita si Rebecca na naglalakad kasama ang isang pamilyar na binata mula sa torneo, nakayakap ang braso nito sa kanya. Bagamat masaya ang binata, hindi mabasa ang mukha ni Rebecca. Sa isang pribadong silid, pinagtibay ng ama ni Rebecca at ni Evan Bernstein ang isang kontrata sa pamamagitan ng paglagay ng kanilang mga kamay dito at sinliohan ito gamit ang kanilang dugo inutusan ni Evan ang ama ni Rebecca na dalhin siya kay Evan, na tila hindi karaniwan para sa isang pinuno ng isang nangungunang pamilya na maging ganito kasunod-sunod kay Evan. Samantala, inatake ni Glotten, isang sorcerer, ang isang nakatalokbong na individual, inubos ang kanyang essence. Habang walang malay ang katawan, ginamit ng kanyang kasama, na nakamaskara, ang kanyang kapangyarihan upang buhayin itong muli. Nagtaka si Glotten at tinanong ang pagkakakilanlan ng taong inatake niya. Naniniwala ang nakamaskara na ang taong iyon ay isang asasin mula sa Genks, isang karibal na grupo. Inihayag ng nakamaskara na kailangan nila si Rebecca para sa isang partikular na layunin at matagal na siyang sinusubaybayan mula pa sa torneo. Iniisip niyang oras na para sa paghihiganti, ngunit mukhang mas interesado si Glotten sa personal na kapakinabangan. Samantala, nag-iisa si Rebecca, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kakaibang dilaw na kulay, at ang isa ay tila may dumadanak na dugo. Kinabukasan, habang nag-aalaga ng mga bulaklak, nilapitan siya ni Ray at nag-usap sila tungkol sa kanyang engagement kay Evan. Natutuwa si Ray na maririan pa rin si Rebecca sa academy hanggang sa pagtatapos, naniniwalang mahalaga ang kanyang presensya sa paaralan. Gayunpaman, naramdaman ni Ray na may kakaiba habang nakikipagkamay siya kay Rebecca. Sumama si Raiki na Amelia at Alisa na pinag-uusapan ang mga made outfits para sa nalalapit na school festival. Si Alisa, na bihasa sa pananahi, ang responsable sa paggawa ng mga kasuutan, ngunit nag-aalala siya kung matatapos ito sa tamang oras. Iminungkahi ni Amelia na magsuot din si Alisa ng isa sa mga outfits, ngunit nag-aalangan ito dahil sa iniisip niyang masyadong revealing ito. Gamit ang kanyang charm hikayat ni Ray si Alisa na isuot ito, na umaasang mapapasaya si Ray. Dahil dito, bahagyang nakaramdam ng selos si Amelia at tinadyakan si Ray. Pagkatapos, sinuri ni Ray ang progreso ng mga lalaki sa dekorasyon para sa festival. Sa kanyang kasiyahan, nagtatrabaho sila ng masigasig at puno ng sigla. Sinabi ni Albert kay Ray na ang kanyang talumpati ay nagbigay inspirasyon sa kanila. Nang malaman nila na magsusuot si Alisa ng maid outfit, lalo silang nasabik. Nagkomento si Albert na ang mga maid outfits ay universally appealing, isang sentimentong inulit ng buong grupo. Sa opisina ng Student Council, ipinasa ni Rai ang kanilang festival proposal. Nagulat si Sarah, isang miyembro ng council, na inaprubahan ng klase ang ideya ng maid cafe, at inulit ang sinabi ni Albert. Sinabi ni Ray na ito ay dahil sa charm ng mga outfits. Inaprubahan ni Sarah ang proposal. Bago umalis, tinanong ni Ray ang tungkol sa iba pang miyembro ng council, at nalaman niyang hindi na sila dumadalaw. Ipinahayag ni Rebecca na ito ay dahil sa kanyang engagement. Ang secretary ng council ay dati ng engaged kay Evan, ngunit ngayon na engaged na si Evan kay Rebecca, nagpa siya ang ibang miyembro na ay boycott ang mga pulong. Dahil dito, si Rebecca at Sarah na lang ang naiwan upang pamahalaan ang malaking trabaho para sa festival. Nagalok ng tulong si Ray, pinaalala na palaging sinuportahan siya ng council mula nang sumali siya sa academy bilang isang non-noble. Tinanggap nila ang kanyang tulong, paglabas ni Ray sa opisina, ipinahayag ni Sarah ang kanyang pag-aalala tungkol sa bigla ang engagement ni Rebecca. Ang biglaan at mataas na noble status ni Rebecca ay nagdudulot ng red flags kay Sarah. Kahit na mula sa magandang pamilya si Evan, bihira ang ganitong kabilis na engagement mas lalong nag-aalala si Sarah dahil sa katahimikan ni Rebecca tungkol dito. Pinaghihinalaan ni Sarah na may mali at hiniling kay Ryan na manatiling malapit kay Rebecca upang alamin ang katotohanan. Kinagabihan, bumisita si Ray kay Lydia at mabilis na tinanong tungkol sa engagement ni Rebecca. Ipinaliwanag ni Carla, ang maalam na maid, na ang pamilya ni Evan ay mataas rango sa lipunan at may natatanging kakayahan sa sorcery, na kinikilala pa ng tatlong pinakamalalaking noble houses na pagtanto ni Reina sa sosyal na aspeto, walang dahilan upang pagdudahan ang engagement. Gayunpaman, itinuro ni Lydia na, dahil sa edad ni Rebecca, tila masyadong mabilis ang engagement. Inatasan niya si Carla na mag-imbestiga pa, at tinatayang aabutin ito ng isang linggo. Nagpasalamat si Ray at inilipat ang usapan sa nalalapit na cultural festival ng academy, at ibinahagi ang plano ng kanilang klase para sa isang maid cafe. Natuwa si Lydia sa ideya, naalala ni Ray ang sinabi ni Albert na walang nilalang sa mundo ang makakatanggi sa charm ng isang maid outfit. Hindi niya itinatago ang kanyang paghanga sa mga maid, lalo na sa outfit ni Carla, na nagpabulaklak sa mukha ni Carla. Si Lydia, na nakaramdam ng kaunting selos, ay inisip ang sarili niya sa isang maid outfit, iniisip na magiging kaakit-akit siya. Natawa si Ray sa kanyang imahinasyon ng seryosong master na nakasuot ng ganoong damit, at pabirong sinabi na magmumukha siyang gorilya kaysa sa maid. Bilang tugon, nagmanifest si Lydia ng mga spike ng yelo sa paligid ni Ray, na agad na naging banta ang kanyang aura. Agad na humingi ng tawad si Ray, at tinanggap ito ni Lydia, na sinabi rin na siya at si Carla ay dadalo sa cultural festival. Kinagabihan, muling nakaranas si Rebecca ng kakaibang episode habang naliligo. Dumyugo ang kanyang mata, at napanaginipan niya ang isang larangan ng digmaan na puno ng yelo at mga patay na sundalo. Nakakagulat, ang tanawing iyon ay tila mula sa pananaw ng batang Ray. Dumating ang kanyang nakababatang kapatid na si Maria at tinanong kung bakit siya gising ng ganoon ka Sinabi ni Rebecca na pinagpapawisan siya kaya't kailangan niyang maligo. Napansin ni Maria ang dugo sa tuwalya at nag-alala, ngunit sinabi ni Rebecca na ito'y isang simpleng nosebleed lamang, at pinatulog si Maria bumalik si Rebecca sa kanyang kwarto at umiiyak, nagmuni-muni si Maria sa kanilang pagkakapatid. Kahit na hindi siya kasing talentado ni Rebecca, palaging suportado siya nito. Nalungkot siya sa iniisip na ang kanyang kapatid ay nahihirapan dahil sa engagement. Kinabukasan, humanga ang mga kaklase ni Ray sa kanilang mga ginawa para sa cultural festival. Sinubukan ng mga babae ang kanilang mga maid outfits, at kahit ang mga unang tumutol ay natuwa sa kanilang hitsura. Pumasok si Ray at pinuri ang kanilang kagandahan, ipinakita ni Amelia ang kanyang kasuutan, na ikinamangha ng lahat, kabilang si Ray. Pinuri ni Ray si Amelia, na siyang nagpablos sa kanya. Si Alisa, na masyadong nahihiya upang lumabas sa una, ay hinayla ni Amelia palabas. Pinuri rin ni Ray si Alisa, na nagdulot ng selos kay Amelia, kaya tinadya kanya si Ray. Ipinahayag din ni Amelia ang kanyang pag-aalala tungkol sa pakikipag-ugnayan ni Ray sa Student Council at sa kanyang lumalalim na pagkakalapit kay Rebecca. Sinubukan ni Ray na ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit na natili si Amelia na nag-aalala. Dumating si Clarice, na nakasuot ng ghost costume para sa tema ng Haunted Mansion ng kanyang klase. Agad na humanga si Amelia sa kanyang kakaibang kasuutan, at kahit nag-aalinlangan si Clarice sa mga papuri dahil sa kanyang ghostly attire, tinanggap niya ito ng malugod. Habang pinagmamasdan ng maid cafe, ipinagmamalaki ni Ray ang kanilang trabaho, ngunit nagplano siya ng karagdagang sorpresa. Samantala, pinagmasdan ni na Principal Abby at Carol ang mga paghahanda para sa festival. Natutuwa si Abby sa leadership ni Ray, kinagabihan, habang naglalakad mag-isa si Rebecca, inalok ni Ray na samahan siya ibinahagi ni Rebecca ang kanyang nararamdaman tungkol sa engagement at ang kanyang nalalapit na pag-alis sa campus matapos ang festival. Habang nag-uusap sila, dumating si Evan, matapos ang maikling pagpapakilala, kinuha ni Evan si Rebecca at nagpasalamat kay Ray sa kanyang tulong. Nang sila ay umalis, naalala ni Ray ang mga alalahanin ni Sara tungkol sa sitwasyon ni Rebecca. Agad na tinawag ni Lex si Ray, na dinala siya sa isang pulong kay Lydia. May balitang dala si Carla na nakakabahala, ang Bernstein Manor ay tila abandonado na sa loob ng maraming taon, at walang tanda ng presensya ng tao, ngunit kilala si Evan na dumadalo sa mga importanteng event. Unti-unting nabuo ang mga piraso ng puzzle, tila si Evan ay may kagustuhan sa kakaibang mga mata ni Rebecca. Ang kanyang koneksyon sa kriminal na grupong Eugenics ay mas lalong lumino nang makita siya na nagtanggal ng kanyang maskara binigyan niya ng pahiwatig ang isang mas malaking plano, na hinihintay ang awaken ng ni Rebecca upang buksan ang isang misteryosong gate papunta sa Asia. Naalala ni Rebecca ang mga nakakakilabot na sandali kasama si Evan. Ipinakita ni Evan na ang tanging dahilan kung bakit siya interesado kay Rebecca ay dahil sa kanyang mga natatanging sorcerer's eyes. Nang tumanggi si Rebecca, binanggit ni Evan ang kahalagahan ng kanilang engagement para sa katayuan ng kanyang pamilya, upang pilitin siya. Binalaan pa ni Evan si Rebecca tungkol sa kaligtasan ng kanyang kapatid na si Maria. Habang umiiyak si Rebecca, dinala siya ng kanyang mga mata pabalik sa panahon ng Far East War, kung saan nasaksihan niya ang desperadong pagtatangka ni Ray na iligtas si Howard. Kailangan pang mahigpit na kumbinsihin ni Lydia si Ray na iwan si Howard at ipagpatuloy ang misyon. Kinabukasan, sa gitna ng paghahanda para sa school festival, ang isip ni Rebecca ay puno ng mga alaala ng nakaraan ni Ray. Nagbalik siya sa realidad nang tawagin siya ni Sarah at ni Ray para sa isang pribadong usapan sa labas. Nakilala ni Ray si Maria, ang nakababatang kapatid ni Rebecca, na agad na nakilala siya mula sa nakaraang pagkikita bilang si Lily. Bumati si Ray kay Maria gamit ang mga papuri, ginamit ang kanyang mga insecurities bilang pundasyon, na nagpalabas ng maraming papuri kay Maria. Naiwan itong namumula sa hiya, sa kabila ng mga babala ni Sarah tungkol sa charming na kalikasan ni Ray. Nagsiwalat ang malalim na pagkakaibigan ni Nasara at Maria bilang dahilan ng pagkikita ni Maria kay Ray. Akala ni Ray, lumapit si Maria upang pag-usapan ang kalagayan ni Rebecca. Palaging natatabunan ni Maria ang kanyang mas talentadong kapatid, ngunit palagi niyang naramdaman ang walang sawang suporta ni Rebecca. Dahil dito, nagpa siya si Maria na tulungan si Rebecca bilang ganti. Naantig sa kanyang dedikasyon, tiniyak ni Ray kay Maria na poprotektahan niya si Rebecca. Ang kanyang mga salita ay nag-highlight sa dalisay na puso ni Maria, na labis na nagpakalma sa kanya, kaya't naghanap siya ng kanlungan sa yakap ni Ray. Hindi nila alam, pinagmamasdan ni Rebecca ang eksenang iyon at agad na umalis, litong-lito sa nakita niyang pagkakalapit ni na Maria at Ray. Kinagabihan, mabilis na gumalaw ang isip ni Rebecca, puno ng pag-aalala tungkol sa pagkakalapit ni na Maria at Ray. Alam niya ang hindi sinasadyang charm ni Ray sa mga babae, kaya sinubukan niyang balewalain ang kanyang mga pangamba. Sa dorm ng mga lalaki, nagtanong si Ivy Kay Ray tungkol sa kanyang binabasang nobela. Ikinwento ni Ray ang isang love novel at pinuri ang kakayahan ng may-akda na ilarawan ang damdamin ng tao. Pero para kay Ivy, sapat na ang mga akademikong libro para sa kanya. Habang nagpapatuloy ang paghahanda para sa festival, hinati ni Ray ang kanyang oras sa pagitan ng mga aktibidad ng klase at mga tungkulin sa student council. Isang gabi, napanaginipan ni Ray ang isang pangyayari mula sa nakaraan, ang libing ni Howard, kung saan pinalakas niya ang loob ni Carol na nagdadalamhati. Ngunit nagbago ang panaginip nang marinig niya ang boses ni Rebecca na tinatawag siya. Nang siya'y bamaling upang sagutin ito, ang kanyang batang anyo ay biglang naging siya sa kasalukuyang edad. Tinanong ni Rebecca ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, ngunit bago pa man makasagot si Ray, natabunan ng kulog at ulan ang kanyang sagot. Bigla siyang nagising, gulat sa pagdurugo ng kanyang mata at agad na nagmadaling maglinis. Kinabukasan, habang tumatakbo si Ray, aksidente niyang nakita si Rebecca na inaalagaan ang mga bulaklak. Pansamantalang tumigil sila sa kanilang mga gawain at naupo upang mag-usap. Napansin ni Ray ang alinlangan sa mukha ni Rebecca at hinikayat siya na ibahagi ang kanyang iniisip. Halos tanungin ni Rebecca si Ray tungkol sa Far East War, ngunit nagdalawang-isip siya sa halip ay hiniling na lang kay Ray ang kanyang kapakanan. Habang nagpapatuloy ang usapan, biglang nagkaroon ng makulay na usok sa itaas ng academy, hudyat ng pagsisimula ng festival. Ang mga sorcerer students mula sa iba't ibang academy ay nagtipon, puno ng kasiyahan. Si Aran, kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Tiana, ay sabik na pumasok, hinahanap si Amelia. Si Maria, sa kabilang banda, ay huminto upang pag-aralan ng isang poster tungkol sa maid cafe. Sa loob, sina Amelia at Alisa ay nagbigay aliw kina Aran at Tiana, inihain ang kanilang mga pagkain na may heart shape na disenyo gamit ang mga condiments, sinundan ng isang masayang performance. Habang tumingin si Aran sa paligid, naghahanap siya kay Ray, hinala niyang maaaring naroon ito bilang kanyang alter ego na si Lily, at tama ang kanyang hinala. Si Ray, nakabihis bilang isang maid, ay dumaan sa hallway, na nakuha ang paghanga ng marami. Ang kanyang theatrical pose ay nagpatibok ng puso ng ilan. Nagulat si Aran nang makita si Ray bilang isang maid, alamang ang kanyang lihim. Samantala, masayang kumaway si Tiana kay Ray, hindi alam ang totoo. Ipinagmamalaki ni Ray ang kanyang mga kasanayan bilang maid. Samantala, sa ibang lugar, dalawang estudyante ang natakot ng biglang sumulpat si Clarice, na nakabihis bilang multo, mula sa isang balon. Tumakbo sila palayo sa takot, ngunit nakaramdam ng kalungkutan si Clarice sa kanyang tagong lugar. Kinabukasan, sina Principal Abby at Carol ay nagtour sa paligid ng Academy. Ibinahagi ni Carol na sana'y sumama siya sa saya at binalak na biruin si Ray. Dumalaw si Maria sa maid cafe upang makita si Lily, hindi niya alam na si Lily ay si Ray. Ang sayaw ni Ray ay pinahanga ang lahat, na ikinahiya pa ng ilan. Sina Abby, Albert, at Tiana ay nag-enjoy sa palabas, ngunit si Aran ay nakaramdam ng hiya. Kalaunan, bumalik si Ray sa kanyang normal na damit at naglakad kasama si Rebecca, na tila kinakabahan. Hinikayat siya ni Sarah na samahan si Ray para masiyahan sa festival. Habang naglalakad sila, sinubukang takutin sila ni Clarice, ngunit tiniyak ni Ray kay Rebecca na nagbibiro lang si Clarice hindi natuwa si Clarice na hindi siya pinansin, habang papalapit ang pagtatapos ng araw, nagpasalamat si Rebecca kay Ray sa kanyang pagsama. Nagbigay siya ng palatandaan na gusto niyang manood ng Fur e -works kasama siya kinabukasan, ngunit nahihiya siyang magtanong kaya't mabilis siyang pumasok sa loob. Kinagabihan, tinitingnan ni Maria ang kanyang mga larawan kasama si Lily, Ray sa kanyang alter ego. Isang misteryosong babae na may puting buhok, tulad ni Maria, ang nagbigay sa kanya ng nakakatakot na babala tungkol sa kanyang kapatid. Dahil sa gulat, nahulog ni Maria ang kanyang mga larawan. Samantala, tinawag si Ray ng kanyang mga senior na kaibigan, kasama si Lydia. Nag-usap sila tungkol sa isang malubhang hula tungkol kay Rebecca. Tiniyak ni Lydia kay Ray na kaya nila itong pigilan kung kikilos sila agad. Dumating ang ama ni Rebecca na nagmamakaawa kay Ray, kilala bilang Iceblade Sorcerer, na iligtas ang kanyang anak. Bumalik si Ray sa kanyang dorm, malinaw na nababahala. Nag-alok ng suporta ang kanyang roommate na si Evie, at gayon din ang iba pa nilang mga kaibigan, na nagbigay ng tulong sa anumang problema na haharapin ni Ray. Samantala, naghahanda si na Evan at Pera para sa mga paparating na pangyayari. Ang tanging interes ni Pera ay harapin ang Iceblade Sorcerer. Si Rebecca naman ay nasa bahay, balisa sa mga nakakabagabag na bisyon ng hinaharap. Sa labas ng kanyang kwarto, nakikinig si Maria, may luha sa kanyang mga mata habang nagdurusa ang kanyang kapatid. Kinabukasan, habang tumatakbo si Ray tulad ng nakagawian, sinalubong siya ni Rebecca. Alam niyang limitado na ang kanyang oras, hiniling niya kay Ray na alagaan si Maria, binabanggit ang nalalapit niyang kasal bilang dahilan kung bakit hindi na siya makakapag-alaga sa kapatid. Napatulala si Ray sa sinabi ni Rebecca habang nagsisimula na ang huling araw ng festival. Muling isinuot ni Ray ang kanyang maid outfit at nakita si Maria, na mukhang malungkot. Humingi siya ng lakas ng loob kay Ray, na ikinagulat nito. Sinubukan siyang aliwin ni Ray, maya, maya naramdaman ni Amelia ang pagkabalisa ni Ray, ngunit bigla siyang umalis, na ikinabahala ng kanyang mga kaibigan. Sa labas, nakita ni Rebecca na hinarangga ng kanyang daan ni Evan. Dinala siya nito sa isang training ground at nag-set up ng isang protective barrier si Pero ay naglabas ng mga halimaw malapit sa kanila, naghahanda para sa isang labanan. Sumabak si Ray sa aksyon, iniiwasan ng mga fireballs at pinipigilan ang unang alo ng mga nilalang. Alam niya ang dami ng kanyang mga kalaban at inisip kung hanggang saan niya kayang gamitin ang kanyang mga basic na abilidad. Bigla na lang, inatake si Ray ng mga hooded figures, ngunit protektado siya ng butterfly effect ni Amelia. Dumating ang kanyang mga kaibigan upang tumulong, sama-sama nilang nilabanan ang mga kalaban gamit ang mga coordinated moves. Napansin ni pera ang kakaibang kapangyarihan ni Amelia at sinubukang agawin ito, ngunit sumagip si Ray. Hinimok ng kanyang mga kaibigan si Ray na magpatuloy habang sila na ang bahala sa natitirang mga kalaban. Habang tumatakbo si Ray, nagtaka ang kanyang mga kaibigan na bakit patuloy siyang nagsasalita gamit ang pambabaing boses mula sa kanyang naunang disguise. Sa ibang lugar, narinig ni Rebecca ang ongoing na labanan at sino intindihin ang kaguluhan. Nagulat siya nang makita si Maria malapit, tinawag niya ito. Habang papunta si Ray upang iligtas sila, naalala niya ang rebelasyon ng ama ni Rebecca, ang Bradley family ay nagdadala ng isang sinaunang sumpa. Tuwing ilang siglo, may isang miyembro ng pamilya na nagiging sisidlan ng isang nilalang na tinatawag na The Cruz, na nagdudulot ng matinding pagkawasak. Sa kasamaang palad, si Rebecca ang may dala ng espiritong ito. Ipinunto ni Lydia na hindi pa nga magamit ni Rebecca ang sarili niyang sorcery, ngunit malungkot na hinulaan ng kanyang ama na kung hindi niya matututunang kontrolin ng kanyang kapangyarihan, hindi siya mabubuhay lampas sa kanyang ikadalawampung kaarawan. Naniniwala ang kanyang ama na ang albinism ni Maria ay maaaring epekto ng sumpa ni Rebecca, na nagmumungkahi na maaaring magkakaugnay ang kapalaran ni Maria sa sumpang ito kaya't kailangan nila ng tulong upang maputol ang cycle na ito. Habang umakyat si Ray sa bangin, lumipat ang eksena kina Rebecca at Maria sa loob ng barrier ni Evan. Biglang bumaba mula sa langit si Perret Trogo, kasamang isang nakamaskara na tao na nakasuot ng pulang balabal. Habang lumalapit ang nakamaskara, naging malinaw na siya ang tunay na Evan. Ang impostor ay si Liz, na nagpapanggap bilang si Evan upang suportahan ang Bernstein House sa nakaraang dekada. Gamit ang kanyang madilim na mahika, banihag ni Evan si Liz, ang babaeng may puting buhok. Nagsimula siyang magalit, sinasabing ang simpleng pag-iral ni Liz ay sumisira sa kanyang mga plano. Balak ni Evan gamitin ang mapanirang puwersa ni Rebecca upang tuparin ang kanyang mga ambisyon. Nag-alab ang mga apoy sa paligid ni Rebecca, na pansamantalang nagpahinto sa lahat. Agad na inilayo ni Liz si Rebecca sa panganib, at gamit ang kanyang kapangyarihan, Ipinadala niya si Evans sa ibang dimensyon bago pa siya makabawi. Pagkatapos nito, masayang nilapitan ni Liz si Maria, binigyang din ang mahalagang papel ni Maria sa pagliligtas kay Rebecca. Pinayuhan niya si Maria na magtiwala kay Ray sa mga susunod na mangyayari. Bigla, dumating si Ray na may seryosong ekspresyon. Nakilala agad ni Peretrogo si Ray bilang kasalukuyang Iceblade Sorcerer. Tinanggap ni Ray ang pagkakakilanlan, alam ang kakayahan ni Peretrogo na kainin ang kapangyarihan ng ibang sorcerers at ang kanilang engrams. Ang dating pagtatanggol ni Rey kay Amelia at sa kanyang natatanging engram ang naglantad ng kanyang pagkakakilanlan. Ngayon, sabik si Peretrogo na sakupin ang Ice Blades engram ni Rey. Habang nanonood si Rey, mabilis na sumugod ang Glotten, Rogo, patungo sa kanya, ngunit bigla itong natigil sa pamamagitan ng isang hindi nakikitang barrier. Natawa si Liz nang makitang ang glutton ay mukhang katawa-tawang nakadikit ang mukha sa invisible wall. Sa kaunting ngiti, sinabi ni Liz sa glutton na maghintay. Pagkatapos, kinausap niya si Ray at ipinakilala ang sarili bilang isang top-tier sorcerer, ang Sorcerer of Imagination. Napagtanto ni Ray na si Liz ang utak sa likod ng mga kasalukuyang pangyayari. Ayon kay Liz, Naniniwala siyang naiugnay na ng iba ang mga dots, ang plano ay gawing unstable ang kapangyarihan ni Rebecca at pagkatapos ay ipagawa kay Ray ang pagkontrol nito gamit ang isang espesyal na teknik na tinatawag na Chronosys Lock. Naaalala ni Ray ang isang gabi ng panaginipan niya ang kanyang nakaraan at si Rebecca ay naroon. May koneksyon siya kay Rebecca sa hindi niya maipaliwanag na paraan. Dinagdag ni Liz na siya ay inupahan ng ama ni Rebecca upang iligtas ang kanyang anak. Kahit pa nangangailangan ito ng malalaking sakripisyo. Napansin ni Ray kung gaano kakumpiyansa si Liz, sa kabila ng mga panganib ng kanyang plano. Bigla silang nabulabog ng malakas na ingay, ang Glotten ay sinusubukan ng basagin ang barrier. Inudyok ni Liz si Ray na harapin ang Glotten, at kasabay ng kanyang mga salita, bumagsak ang barrier. Agad kumilos si Ray, pinalabas ang kanyang mga kapangyarihan sa yelo, at masayang sumugod ang Glotten. Nagbanggaan sila sa isang pagputok ng enerhiya na nag-iwan ng makapal na ulap ng alikabok. Samantala, mabilis na lumipat ng dimensyon si Liz upang harapin ang lalong nagiging hindi matatag na si Evan. Habang sinusubukan ni Liz na kausapin si Evan, lalo siyang naging desperado. Alam niyang hindi niya matatalo si Liz, kaya't inactivate niya ang mapanganib na Dark Triad System na nagpalitaw sa kanya bilang isang halimaw kinilala ni Liz ang teknik na ito bilang isang delikadong pamamaraan na nagpapalakas sa madilim na bahagi ng gumagamit. Habang sumugod si Evan, ginamit ni Liz ang isang spell upang puwersahin siyang mag-selfie-destruct. Naubos ang kapangyarihan ni Evan, iniwang talunan sa lupa. Akala ni Evan na si Liz ang pinakamalakas, ngunit itinama ito ni Liz, sinasabing si Ray ang may hawak ng titulong iyon. Samantala, sa labas ng dimensyon, ipinagtatanggol ni Rey ang sarili laban sa mga atake ng Glotten, kahit na nasira ang kanyang espada. Mabilis siyang nagsama ng isa pa, at nagpalitan sila ng mga suntok, na nag-iwan ng mga durog na yelo sa paligid. Gayunpaman, nanatiling handa si Rey sa laban, samantala, nagpahinga ang mga kaibigan ni Rey pagkatapos ng pakikipaglaban sa mga halimaw. Naalala ni Albert kung paano sila nahirapan dati laban sa isang nilalang. Napansin ni Amelia ang kanilang progreso, at pinuri ni Eri si Ray para sa kanilang pagpapabuti. Subalit, saglit lamang ang kanilang pahinga, dahil binuhay muli ng mga dark sorcerers ang halimaw, na ngayon ay mas nakakatakot. Sa oras na tila natalo na sila, dumating si Nalidja, Carol, at iba pang mga kasamahan na may kahangahangang mga kakayahan. Mabilis nilang tinapos ang mga banta, si Alisa ay labis na natuwa na makita ang kanyang bayani, si Lidja, sa aksyon nalutas na ang mga panganib sa labas, at lahat ng mata ay nakatutok sa laban sa loob ng barrier. Nakaharap ni Ray si Pere Togo, na tila may kalamangan. Habang tinutokso si Ray, ipinakita ng glotta ng isang makapangyarihang spell na nagpapalakas sa kanyang lakas, na nagpatamba kay Ray sa isang hampas. Ang pagkatalo ni Ray ay nagdulot ng pagkakaiba sa pagitan ng magkapatid na sina Maria at Rebecca. Sinisi ni Maria si Rebecca sa gulo, galit na hindi nito ibinahagi ang kanyang mga pasanin. Ngunit hindi nagtagal ang pagkatalo ni Ray, kahit duguan, bumangon siya, ngunit agad siyang sinunggaban at pinigilan ni Peret Habang naghahanda ang glata na kainin si Ray, bigla ang lumitaw ang isang hindi inaasahang kapangyarihan mula sa Iceblade Sorcerer, ang Crimson Blaze. Naglabas ng pulang yelo si Ray, naginapos si Peret at kalaunan ay binalot ang buong halimaw. Bago tuluyang mawala ng galaw ang Glotten, kinilala niya ang tunay na lakas ni Ray at pinuri pa ito. Pagod mula sa laban, bumagsak si Ray, ngunit bago ito mangyari, inactivate niya ang isang protective spell. Nang sinubukang tumulong ni Rebecca, pinigilan siya ni Maria, sinasabing kasalanan ito ni Rebecca. Nagsimula silang magtalo, at sa kasagsagan ng kanilang mga damdamin, inamin ni Rebecca na palagi siyang nasaktan dahil sa ugali ni Maria tinulak ni Maria si Rebecca, sinasabing alam niyang hiniling ni Rebecca na sana'y hindi na siya ipinanganap. Bumigay si Rebecca at nilinaw na, sa kabila ng kanilang pagkakaiba, tunay niyang mahal ang kanyang kapatid. Sa kasukdulan ng kanilang emosyon, nagising ang kapangyarihan ni Rebecca, na tumulong kay Ray na magkamalay. Bumalik si Liz dala ang katawan ni Evan, tinanong ni Ray ang kanyang koneksyon kay Evan, at inamin ni Liz na si Evan ay nilamon ng selos at nawalan ng pagkatao dahil sa isang demonyo. Maluhaluhang kinilala ni Liz ang kawalang katiyakan ng buhay. Nagtungo si Ray kay Rebecca, na nakulong sa isang gintong orb. Dumating si Nalidja at ang iba pa, nagbabala na huwag lumapit dahil sa overheating ni Rebecca. Pinalakas ni Ray ang loob ni Rebecca, na lubos na kinain ng pagkakasala dahil sa kanyang malupit na mga salita kay Maria. Ipinaalala ni Ray kay Rebecca na, sa kabila ng kanilang kamakailang pagtatalo, tunay na mahal siya ni Maria. Nagtagpo ang mga luhaang mata ni Rebecca at ni Ray, at sa halip na halikan siya, dahan-dahan niyang itinapat ang kanilang mga noo at ginamit ang Chronosys lock upang selyuhan ang kapangyarihan ni Rebecca at maiwasan ang overheating. Nalaman ng ama ni Rebecca ang kanilang kaligtasan at ang pagiging bayani ni Ray. Pagkatapos ng mga pangyayari, bumalik si Rebecca sa academy at nagmuni-muni habang nakatingin sa mga bituin mula sa isang rooftop garden. Dumating si Amelia at inaasahan si Ray ipinaliwanag ni Rebecca ang kanilang pagkikita. Biglang lumitaw ang selos ni Amelia ng pag-usapan ang kanilang pagiging malapit, ngunit nilinaw ni Rebecca ang kanilang relasyon, kaya't gaman ang loob ni Amelia. Nagbibiro si Amelia, sinusubukang pasiluzin si Rebecca, at inalala ang isang close encounter kay Ray. Hindi nagpaapekto si Rebecca at napansin ang magandang pagkakaibigan nila ni Amelia. Binigyang diin ni Rebecca ang koneksyon na nabuo ng Cronus's Lock. Sa huli, inamin ni Amelia ang popularidad ni Ray sa mga babae at ang kompetisyon para sa kanyang puso. Nagkamay sila, nangangakong hindi si Suko, sumali si na Alisa at Clarice, na malino ding ipinakita ang kanilang nararamdaman. Sa gitna ng Far e sabay-sabay nilang pinagmasdan ang mga ilaw sa langit at nabuong mas matibay ang kanilang pagkakaibigan. Kinabukasan, Bumisita si Ray sa puntod ni Howard, ibinahagi ang kanyang bagong buhay at mga pagkakaibigan, bigla siyang sinorpresa ni Aran, na iniimbitahan siya sa Magic's War, sa sa ibang lugar, isang batang babae ang madaling tinalo ang isang halimaw, hinihintay ang kanyang kuya, nakakagulat, ang batang babae ay kahawig ni Ray, salamat sa panonood, huwag kalimutang e-like at mag-subscribe, para hindi ka mahuli sa mga susunod na videos, kita-kit sa susunod.